Magandang shout out loud. BBK in the house. BBK, magandang shout out loud. Ayan, magandang shout out for Lola. Mabilis na ang tao. Present. Get it off the first. Right. You're welcome, right. Like and share, Dan. Thank you so much. BBK, magandang shout out loud. Thank you, Diyos Marinal daw. Thank you, Lord God. BBK, thanks. Ayan, thank you so much. Present. For a destination. I realized Oh, di ba? I knew I should that the world was made up of this brother. Mini days in the house. Magandang shout out loud. Yun ang mahal ko. Mega shout out po, ma'am. Ayan, thank you so much. BBK. I am feeling a little peculiar. Into a week this morning I step outside and I take a deep breath and I get real high and I think the top of my lungs what's going on. And I say, yeah. Jennifer Tablis, sa mega love shout out loud. LG, BBK, grabe ka. Pinaiyak mo ako sa video. Mega shout out everyone. Thank you so much. Ayan, Nene days in the house, guys. Thank you so much. Love. Thank you for us. Ayan, how to surprise. Hi, host. Thank you. So much. Ayan. Oh, thank you so much. Langgan and Grace. Thank you so much. Ang dyan. Love you. Thank you so much, guys. Jennifer, namin lang kami. Agabi, natira. Yes. I'm busy, super busy last night. OMG, this sponsor. Ay, kinakain. Ilan kayo dyan? Tapos ako 5, tapos 0 viewers. Screenshot ko. Lang. Wala, 0 lang talaga. Ang dami nyo dyan. 0. Meron isa. Tapos yan kayo comment dyan. Ayan. Send ko sa group. Diana Sala, magandang shout out live. Diana, magandang shout out sa Tableso. Thank you so much. Present ako, Baguio Blaze Day, harang ko. OMG, thank you so much sa paharang mo. Thank you sa paharang mo, girl. Baguio. Girl ba? Ang bilat. Thank you so much for that. Ayan. Malamig sa Baguio, kailangan kami ng jacket. Ng free fall. Dancer, walang harang. Thank you so much. Mercy, dalang ba kami ng shout out loud. Thank you so much. Nag-share kasi ano. Nakita ko na po mga kayo nag-share, guys. Thank you so much. Ayan, nakita ko na-share. Touching my life. So lucky love. Lost in your life. I'm not secret. Touching the light. Walang harang. Mamaya. Huwag naman si... Good morning, host Dan Tamsher. Yes, I see already your Tamsher. Mercy. Thank you so much. Ayan. Kaya sana hindi ko nakita. Give love on Christmas Day. Mega shout out loud. Mercy. Asan? Gabriel Carabio. Good morning po, new friends po. Love you, thank you so much. Thank you so much. Bye. Gabriel. Ayan, may voice tayo. Makikiligin naman tayo nito. Thank you so much. Sana po pinakakilig. Basta Gabriel. Gabriel ba? Gabriel.
Harapio. Nagagawin shout out lang. Kamusta po kayo now? Well, thank you for the wonderful question. I'm well. I'm doing good. In front of you, sitting, breathing, naranjak, car. Have a good day po sa lahat. From Gabriel Harapio. Umiyak ka lang po, no problem. Sige lang. Kasi niya yung anak niya. Priority yung anak niya. 15 minutes harang. O, ayan na, may 15 minutes harang. Ito, yes. Dito ba pumasok dito? May swerte dito dahil dyan. Pasok ka na sa Hendrika! Basta present lang lagi sa live ko. Pasok ka dito sa bangka. Ikaw na ipapasok ko unang-una. Malinis, walang sabit. Ayan, walang sabit. Kept that. Mag-inis na ako ngayon. Ngayon na. Now na! Thank you, Gabriel. Bigyan siya ng Gabriel. Babayang bahay niyo, guys. Guys, maglablaban meron mga bago dyan. Maglablaban mag-aaral tayo. Si Gianna, ha? Ayan. Magkakilala kayo dalawa? Ay, mag-lista ako. Kawa mo na September 5. Di pa ako tapos mag-OMG. Minagnet ako ni Ate Gianna dito. Thank you so much. Claire Lobo, hello host, mega shout out! Ayan, Lobo. Liza Yunipa in the house. Thank po, Dan. Thank you. Nakatulog ka na ba, host? Thank you so much sa pagtanong mo, pero hindi pa. Kaya tulog lang na tayo muna. Actually, natin Kasi, nag-chat sa akin si Montayan, sabi niya sa akin, hindi pa ako nag-on, promise. Yung mga hawak mo lang, so knock now, we also na daw. Thank you so much, ma'am, for reminding me. All remind me of you. Ay. Thank you so much, Buray, sa pagpapasok mo sa akin. Thank you so much. Buray, Buray, wife magayo. Ayun ka na. Okay lang. Umiyak ako. Nalulungkot ako. Eh, masaya naman ako. Nakita ko kayo. Paloma, Nisik Vlog. Mega shout out mo. Hindi ka na. Congratulations ko, Kat. My goodness. Sino ba ito si Paloma? Paloma! Oh my goodness. Marami tayo mga kasama mga kakalingan dito. Si JPL, si Paloma. Thank you. Yes, guys. Congratulations sa inyong lahat. Monetize na tayo. Kahit walang tayo tayo dyan. Magmamahal ng maglaban. Wag lang ba? Agoy, Gabriel, bawal marupok. Okay, sana all. Thank you so much. Love you all. Thank you. 12 million thumbs up. 5,000 viewers. Thank you so much. Magpakapit ka na host. Okay, kape tayo dyan. Kape ako dito. Kape tayo dyan. Kape ako. Magkape tayo dyan. Walang tayo. Nightbot, ang bait. Thank you sa pangharang laking tulong mo yan kay Bot. Thank you so much, Mercy. Sila baka I really higher appreciate. Thank you so much. Love ya. Thank you so much for visiting me. Always negative lang. Harang channel daw dyan lang yes eh. Pero logo, negative channel lang. Diba? Para magising mga kaluluwa nyo dyan. Alam mo mas videos na gaaw. Wala akong ayos today. Make-up tutorial tayo.
Pulbo ang bakla. Labi na. Stick tayo. OMG, BBK, 50,000 pesos, 50 million, OMG. BBK, ba't mo ginawa yan? OMG, my goodness, huwag kayo magagaganyan yan. Baka matuloy ako nitong Oy, thank you so much, BBK. OMG, OMG, oh my goodness. BBK, gusto ko panglaban ng anak natin yan. Oy, BBK, usap mo ka. Good morning, Manoy. Shut up! Bring that ass back like a Gara! bling. In the house. Thank you so much. Thank you, BBK. OMG. Thank you, Manoy Gara, yesterday. And Ma'am Mercy lang baka. Thank you. Uy. Nice work na es, Ma'am Dahlia. Thank you po sa inyong pangarang. Yaking tulong po yan. Ang daming natutunan ni Sis Mercy ni Kay White Magayon, NMG. Sana all marunong kayo ganyan. Ikaw, di ano sana. Nice food. Hindi ako marunong. As in, wala akong alam dito. Basta lang ako dito. Mag-connect. Ayan. Yes, sponsorship time. Thank you so much, Ma'am Diana Gara. Wala naman. Ano yung eyeliner ko? Nawala yung eyeliner ko. O yung eyeliner ko lang. Tignan lang nagkakasang ka. Magpapaganda talaga ako sa inyo, my goodness. Night po, haba naman nitong paharang mo po. Ayan. Anong color? Di ko alam. Ayan. Wala akong alam dyan. Baka na kayo dyan. O yan, wala yung ano ko. Kung makita yung ano ko. Kung makita yung eyeliner. DJ Jonah sa Gyno Remix. Ay, nagbubuhan ko ito. Kaya eyeliner yung makita ka na. Bakit ko lang ito? DJ Jonah sa Gyno Remix. Danhara. Danhara. Wala akong ka-date.
three. One, two, three. Wala yung ano. Nakano ka lang. One, two, three. Sige lang, sige lang. Thank you so much. Huwag na muna. Huwag na. Di pa ako handa. Punta kang Papi Buray. One, two, three. May dagang salamin. May wagang salamin ko eh. One, two, three. Diba? Diyan, di ba Ignacio? Out muna ako, host. Agawin na, anak ko. Pabigyan na ng cellphone si Claire Lobo. Lagi na lang ginagawa ng cellphone. One, two, three. Sana all makita. Mali. Wow, na all. Makilay. Thank you, thank you so much. Many days sa pabigyan mo dyan. Out muna ako, host. Gagamit. Agawin na ako. Kaya Claire Lobo. Claire Lobo na ata magpawagin ng cellphone dyan. Bagyan sa dagas sana all. Ano ba naman itong cellphone na to? Nagluloko na yung iPhone ko eh. Wala naman ang iPhone Pro Max. Bago ulit makasabay. Bago ulit ako makasabay. First time ulit mag-snipping. Erica Sabida. May ganyan shout out lang. And the house, Erica Sabida. Thank you so much. Present number 36. Perfect. Love it. Bakit kaya nalagay yung ganyan? Ayan, turang kayo kayo paano kayo magpanda. Ayan. Ayan. Ganyan magpaganda. Hindi yung mga puro over kayo ganda. Natural ganda lang. Natural, walang halong kemikal. Doktora, Beketela. Diba? Sabay, hindi ko pagpula ng gabi. Kala mo, Buray, ka lang marunong magpaganda o MG. Mwah. Alright, thank you so much. May nagkira shout out now. Right.
Harang! Sana all maganda! Ayan. Lahat naman tayo may mga maganda-ganda. Oh, diba? Emerald, number 49. Mega shout out. Emerald, thank you so much for playing. Thank you so much for 2 days and coming free. 3 days na ba? Pahinga muna. Mamaya bago ako matulog ulit, playing. Pinahinga ko muna ngayon tayo. Kamusta na yung WH mo, Emerald? Gusto pag kami kakasalit siya, ilang baka. Free lang, ako na mag-makeup sa kanya. Ako magpapaganda sa kanya. Ari ba? Ari ba? Ay, nagpunta ka lang kay Lator. Siyempre, kailangan ko meron kailangan natin yan. Oy, Kuya Ednavia, thank you so much. Yan, nasa pababa ng bahay niya, no, ni Kuya Ed's Novio. Wala akong eyeliner. Kailangan may eyeliner talaga. Hanapin yung eyeliner. Ha? Ko alam kung saan kong nilagay yung eyeliner. Ano yung pantasa? Marunong. Ari ba? Naalala mo sa Yaki Miss Ma'am Dayan, di ba? Mangga ako pinakamaganda sa lahat. DJ Waldrex Remix. Ah, di ba? Ganda ka! Wala kayo dyan. Saling ka pa, di ba? Natural lang yan. Being natural. This is real. Patamsak kulay. Ayan. Kung kulay, kinukuha ka ng kulay. Pinaba mo na yung piano. Kids love your skirt.
Bigay siya ng call for again. Thank you, Kuya Eds. Love you. Pa 200 din plus na. 200, apat na lang. 200 na siya. Kuya Eds, love you. Ipin ko muna saglit, Madam Seth. Hindi yan. Ipin ko muna siya. Please lang. Hello, Bobby. Just getting started. Ayan, 196 Kuya XW. Kanina po pinagbisita sa akin na surprise ako. Oh my God. Nag-abot agad-agad. OMG, thank you so much. Walang babakasan. Ano ang pinabakot? Magkuha ka na isang video. Kaya ko lang ang latest na video ni si Mr. Kuya Eds Novio, tapos sila po hindi yung buong bahay. Parang may papanoorin sila. Sis, parang ako. DJ Jonel Sagayno Remix. Di ba may ilong na ako? Dati wala ko ilong. Pango pa rin. Dating ticket, Kuya Eds. Thank you so much. Thank you, Ma'am Darren Vergara. Nandun siya kanina nag-live ako saglit. Sabi ko, in the house. Inabot niya sa akin, OMG, malalagdagan natin yung natin. Kuya Eds, love you, Dan. Eds, love you. Ayan, love you sa taas. Kuha ka na ano, yung isang video, kalitan mo yan. Pinababagod mo ako. Kari-kari yan. Kunin mo yung ano, isang game. Kunin mo ako. Ako na nga lang. Ang baba ng bahay, si John, ang mahal ko guys. Walang love. DJ Jonel Sagayno Remix. DJ Jonel Sagayno Remix. DJ Jonel Sagayno Remix. Sige, madam. Sige lang, manay. Sige lang, manay. Ganda. Dating yung ticket, thumbs up, sis Tiana, thank you so much. Emerald, Diana, nag-view at thumbs up lang, guys. Kupa, cover song account ko later na. Okay, thank you so much, Emerald. Dating ticket, thumbs up, sis from BBK, you are Joanna. Parang abigail ng daga. One sound surprise! Agad-agad! And on my hand na po. Paliliparin ko na po yan. Isang sakong bigas para sa ating team. Dala pa natin. Kuya Eds Novio, OFW Vlog. Patungkol ko na natin guys. Puwera pa siya ng 190
196. Apat na lang. Is lang guys. Pasupport o baka sa Bella Pardo. Thank you so much sa sponsorship sa bigas. Ayan, thank you so much. Upcoming number 5 guys. Doon. Bubuhos ko lahat ng grasya na kailangan natin. Guys. Labis-labis pa dodo. Ulihin ko lahat yan. Thank you so much. Salamat po sa pabigas, Kuya Ednopio. Abigail Sandaga. Abigail Sandaga. Salamat po sa lahat ng nag-sponsor. God bless us all. Thank you so much. Nandito ako sa iyo, ano? Kuya Ed. Magpabasa lang ako. Salamat po. Salamat po sa lahat ng nag-sponsor. God bless us all today. Ito mas natapos din ako sa harang. Jennifer, God bless na ng bahay, guys. Ayan, wala kang mag-first class mga Belpardo na. Wala na ako nila, walang nag-account. Wala na ba? Versi dalam bahay, ang bahay po ni Versi dalam baka, pala-vlog na lang. Ayan, playing harang. Thank you so much, Versi dalam baka. Ayan. Dory Mendoza playing harang. Thank you so much. Harang. Nice food. Thank you sa'yo, Diana Sala, sa inyong paharang. Laking tulong po yan kay host, Garapado, God bless. Alam mo ron! Night bot? Ano ba yan? Hindi ako marunong mag-night bot. Tatanong ko sa Buray. Buray, tulungan mo ka mag-night bot. Hindi ako marunong mag-night bot. Thank you sa'yo, Florian Mendoza, sa iyong paharang. Laking tulong po yan kay host, Bella Pardo, God bless po. OMG, thank you so much, night food. Mercy lang ba? Diba? Thumbs up, host ba? Florian Mendoza. Please support our sponsor sa kanyang first stock of rice.
marami kang matulungan. I'm connecting music remix. Ayan, nakapin na po siya si Kuya SW. Binaba ko na yung Diana ng talay. Nakapin na po siya. Babakasa lang po ng bawat Hardo. Kanina po siya lang dito sa store. Ayan, nandito si ano sa tayong coordinator. Hello po, Kuya SW. Dear Lobo. Dito. Diyan, Cardinal. Like tayo din tawan. Full back support by South Carolina. Kay Bruno Gandaming ang kaso parang yes, it's so super init today. Ano, humid as in paglabas mo, pawisan ka agad. Pag napapasok na yung post-con natin September, October 1st week, dapat na pala premier ni Ma'am, kaya alam ako ulit. Ay, ilang minuto na lang. Ito pa ako, sir. Lang ha. So 30 minutes na lang guys. So after 30 minutes, ayan, premier na si Ma'am President Elect Bata. Ayan. Tantang takbo, tawapardo. Ayan na, in 30 minutes. Ayan. Hello po, Kuya Edno. Magandang morning to all. Thank you so much. Ayan na, Kuya Edno. Matapos na po. Ayan, huwag ka na bumang ng bahay ko dyan. Kami nang maalas sa iyo dyan. Next Sunday mga idol. Thank you so much sa pag-bless again. Ang aga ng blessings po kanina. Para sa Teamwork Waters. Ayan, Kuya Edno, WMW Vlog. Ayan, sa map area. Thank you, Kuya Ed. Nagulat ako. Nagagawa ko, naka-live ako actually. Hindi, mag-live pa lang. Mag-live pa lang pala ako. Kuya Ed, si WM sa house. Ayan. DJ Jonel. Puso nga. Sagayno Pag-lang. Remix. Ikaw yung kami. Ang hanapin ko. Diba yung mga hara? Hindi pa ata na-upload kanina. O yung kanina, wala ah. Nasaan na? O yung kanina, sino nakapanood kanina sa akin? Tuloy ako mag-reach out. Kuya Ed Novio, thank you so much. Hello, Boss Madam. Mega shout out, Boss Madam. Boss Madam, katayin si Boss Madam. Ayan, napaglang ng bahay. Babalikan ko kayo maya-maya. No worries. Thank you so much. DJ Ayan, Jonel. guys. Diyan na po yan mismo si Kuya S. Love you guys. Ayan, oh my God. One sack of rice. Marami. Actually, hindi lang yung one sack. Dadawin kong dalawa, sir. Kuya S. Love you. Tulog pa si Boss Madam. Boss Madam, tulog ka pa. Pinagod ka ba ni Sir Kuya S? Pinagod mo, Kuya S. Uy, thank you so much for, oh my God, I really high appreciate it. Kuya Eds, na mega love shout out from Nene Day. Bring that ass back like a boom boom boom. Thank you so much. Mega love shout out love Sir Ed from Diamber. Bring that ass back like a boom boom.
Tulog kasi mas manamharang, Abigail Sanigada. Ayan, last Sunday na mga idol. Kabakay ng bahay si Kuya Ed manunukli na. Good day, brother. Very good na siya ang vlog. Merry Kanya in the house. O diba? O diba mga bangga dyan? Mga inuot. Pinayos. Mega shout out. Nere. Yeah, salamat po sa blessings. Sir Ed from Diane Vergara. Thank you so much. Ayan, Kuya Ed. Ethan Lola na lahat. Kaya namin Kuya Kuhamid naman si Kuya Ed. O, hindi ko malahat. 200. Dati hindi kita ba? 4 na lang. Emerald. Emerald, challenge pa na po. Balikin naman. Baka naman dyan. Emerald. Thank you so much. Emerald. Andiyan ka pa ba, Emerald? Emerald. Gabriel. Yung mga bago tayong Gabriel. O, dalawang Emerald, Gabriel. Sino pa yung isa? Padikit naman po. Love naman may mga kwakers kayo didikit dyan. Love it all. Sino ba yun na kanina? May mga pagod dyan. Mga guwaping. Ay, mga guwaping. Nasaan na kaya? Mga lovers. Backread ako. Wait lang. Ito yung kanina na yun. Meron tayong kanina mga visitors. Yung mga kinakita natin. Si Gabriel, tapos, kanina ka pala yung pala. Padikit Kuya Ed. Oo, lang. Paloma ni Siklog. May shout out. Ayan, si Paloma ni Siklog. Ayan. Si Gabriel Carabio. Sino pa? Wala na, andyan lang. Kaya walang pala. O dalawa. O, diba? Kuya Ed, dating dikit. Recommend siya. Ayan. Minsan yung dating dikit para alam mo yan, diba? Dating dikit kayo. Thank you so much. Thank you, American yet. Dating dikit mo siya. Apat na lang matuwaritin natin ito. Ang dami nito yung bigla. Ay. Yes, salam mag-shout out. Kuya Ed, dating dikit, usok this mercy. Yan, salam, Kuya Ed. Mercy nilang baka nagbaba ng bahay, guys, walang love, support. Nag-ugas si ano to? Sino to? Sino nag-ugas? Sipag-sipag naman ito. Bunso? Galit sa kamay na po dyan. Kita. Ipag ng bayaw ko, tayo na. Bayaw! Meron silang baka mayroon siyang 192. Oh, 8 na lang, 200 na rin siya. Ayun mga hindi naligit-ligit. Meron silang baka matigit-tigit. 8 na lang, Kuya Ed, 4 na lang. Jennifer Tableso, check na namin Jennifer Tableso.
Harang. 64, isa na lang, 65 na siya. Ayan. Palikit. Marikit, Jennifer. Akuleta. Isa na lang. Lalagyan ng 65 sarado. Pero hindi pa sarado ang ano. Lalagyan na. Sarado naman po yung Jennifer Gonzalez. Ay, Barbie. Sabi ng Barbie Dala. Thanks mga sisi. Ayan, brothers. Bring that ass back like a boom. Thumbs up, Mom Mary Kanyede from many days. Thank you so much, thumbs up, Mercy D. Thank you so much, Mom many days. Sa thumbs up mo dyan. Hello. Puso, Jennifer. Paglista ka na, Bella. Puro ka lang shoutout dyan. Mga inputs, maglilista ka. Bahala kayo dyan. Maglablaman ko sa pintaan. Mag-shoutout. Mag-shoutout kayo dyan. Oy, bahala na kayo dyan. Enter si... Punta natin sa live. Premiere si Madam Princess Trinidad. Kaplan. Ayan. Tip on our Ate Nili, Dan, Sis Jennifer, Dating Liket, Tamsa, Bara. Wala kang boses. Kape muna kayo dyan, kape ako. Thank you so much sa mga palipat-lipat. Barbie. Katapos ko lang magharang yan. Salam. Tapos na. Ayan. OMG, nagutom ako. My God. Fried fish with pancit with toyo. Kalaman sweet kamatis sa masyado. Pag pancit na mga pagkain. O, tatlo. O, nagugutom ako. Ano pa pwede kainin dyan? Ay, gagawin nasa makakainin dito dyan. Yes, baby vlog. Nagagawin siya ng vlog. Mga walk-walkers. Thank you so much, Miss Baby Vlog. Thank you so much sa mga. Thumbs up with Kalimbang all. Uy, OMG, thank you so much. Miss Baby Vlog. Thank you so much. Ang kawas na may bagoong. OMG. Presko yan, Manoy. Thank you so much sa mga. Ay, Nightbot, huwag kalimutan tamsakan si host. Mercy Nightbot. Ano na? Yan sana Nightbot. Ayun na para Nightbot. Ano na? Nightbot. Kaya yung invite mo ba yun? Diyan na mahal ko, kasi diyan na mahal ko kung malaki na yung bilat ko. Kaya nga, bilat nito, kabilat. 278, 20 ka na lang, 300 na siya. Roll to 300. Diyan na mahal ko. Ayan, nakamalik siya, your friend. Tunit top. Ballpen lang pala. Kumarimahal. Namimili siya ng ballpen. Tapos kumuha na ng bumpkin, ano ba yun? Ang laki-laki ng lagayan. Ay, ang ganda ng cellphone, no? Naka-video pa sa may cellphone. Ikaw, sis, sis John, mahal ka. Ayan, kuha ng papel dito lang. Ako na magbabayad yan. Triple 11. Nakaki-board, no? O, diba? Andito ako sa bahay mo. Diyan na mahal ko. Huwag niyong kalimutan yung nakapin, guys. And happy February. September 5.
Dalawang sakong bigas agad tayo. Magkano dalawang sakong bigas? Quackers. Very jump out. 2 minutes harang. Take it. Haba nga ako. Kada balik ko, nag-visit ang University, balik sa Hara. Nag-visit ako kay Tablis O'Hara. Nag-visit ako kay ito na mahal pa dito pa. DJ Jonel Yung sa ko prior. Gino. 4,200. OMG, Kuya Enda, naging lang ng 100. Thank you so much. Ang laki ng tulong, ang laki po ng tulong niya kay Host Bella, Pahardo. Ayan, Mercedes D. Yung night po natin dyan, talaga. Balik na yung night po. Dance po, Miss dyan. Yung nakapin, guys, is lang po sa loob. 200 din natin. Tapos si Ma'am Mercedes, 8 na lang. 200 na siya. Pa 300 na lang, 22 na lang. Lalaro na si John. Mahal ko. Nagbibili ng lapis, mga school guys. Dantang sa bakas, wait, kalimbang all. Mahal ko. Lapit naman, oy. Lapit na 1 week. Ayan, 15 minutes na lang. Yan natin kung may minutes, ha? Wala, hindi nakadala. 196 still, 196. Kung bago pasang naman pa naman, paayuda naman. Miss Vinci Vlog, thank you so much. Sorry po nga sa Vinci Vlog. Pasukin na lang po sa naka-print Vinci Vlog. Ako nang bahala sa Vinci Vlog. Papasukin ko na sa iyo ngayon. Meron siyang tatlo, ayan, pangalang ng 4. Pagawin natin 10, guys. Ayan, Vinci ako ng Vinci Vlog. Miss Vinci Vlog. Andito ako, Bibi Vlog. Ayan o. Bibi Vlog! Ayun, Jennifer Tamsak Adobo. May ganda siya na. Thank you so much. Many days. Adobo. Boy, DJ sana Jonel all. sa Gino. Lagi budget. Ay, dami sa tayo. Cellphone. O diba, Sir Rard? Meron ka tapos yung tatlong pusa. Naka-comment pa naman kami. Big Clear. Big Vlog. Shout out kayo na. Loverboy. Shout out kay Loverboy. From Miss Bibi Vlog. Walang bakas. Tapos na yung video mo, Bibi Vlog. Baka naman, padikit naman. Kiorago ng first ng taas po, Kuya Ed. Thank you so much. Always love you. Padikit. Marikit. Maluoy. Maluoy kayo. Tapos na akong video mo, Miss Baby Vlog. Thank you so much. Pasok na lang sa nakapin Baby Vlog. Mabakas ng Bella Pahardo. Thank you so much. Thank you, Baby Vlog. Baby Vlog. Paano ba pronounce? Jennifer Tamsak Adobo. Dikit na sa'yo, Miss Baby. Off comment. Yes, off comment siya. Mercy din ang baka nagbaba ng bahay. Palaglag Miss Vici Dan. Ikit na po sa iyo, Ma'am Bibi. Mercy din ang baka. Off comment. Yan naman ito, Tamsak Dan. Sis Larry. Lapit na naman. Tamsak Sis Joanna. Dan Dudok Sis Joanna. Yan, sana nagbaba ng bahay. Ano binaba mo? Kuya Ed, nakapin na siya. Okay, nakakaroon kaya. Paano na lang? Padikit si Sky. Sky's ala. Thank you so much. Thanks ka lang sa video nakapir. Thank you. Love all. Mama, you. Tamsak dance kiss. Versity lang baka ulpak na po kayo. Thank you, Ma'am. Many days from
Miss BB Vlog. BB Vlog. Miss BB Vlog, Danko from the Younger Clara. Thank you so much, Dan Cisnari from Barcelona. Miss BB Vlog, full pack from Abigail Sandaga. Thumbs up, Sir Ed. Lawrence Mendoza. Yeah. Nakamati yung ano ko. Harang Sky Tito. Thank you so much, Sky. May vlog ka na vlog. Sky Stala. Kuya Ed, full back na po. Thank you so much. Ayan, dapat 197 na to. Love ya all. Ayan, 197 pumasok na. 650 in the house. Thank you so much. Apat na. Abilis Sandaga, 32 minutes. Then support so far, the baby. Viviana Vlog. Proud Oragon for Kami. Ayan, wait lang, support ako. Wait lang. Dikit-dikit lang ako. Ayan, naka-play po lahat. Pinabalikan ko yung mga nagbababa ng bahay dyan. Wait lang, guys. Uy, huwag kang mag-purchase. Kasi nakasigurado. Mag-ilista pala ako. Ayan, meron. Tatlo na lang. Ilalalaga ng road to 200. Grade 2 na si Sir Ed. Sorry. Boss Mag. Hindi na, Boss Madag. Lista lang ako, guys. Lista. Ayan, lista ako ng mga entries nyo para prepare na ako sa ano. Thank you po para masuklian from Miss Bibi. Ayan, mention nyo si Miss Bibi Vlog. Bibi Vlog? Bibi Vlog. Bibi Vlog. OMG ba? Ayan, masuklian nyo na si Bibi Vlog. Baba ka ulit ng bahay mo, ano? Ayan, pasok tayo sa premiere, alam. Baba yung premiere. Jennifer Cables na nagbaba ng bahay. Thank you so much. Attendance for a moment bago tayo pumasok kay the premiere ni Ma'am. Scotland, Francis G. Live in Scotland. Ayan, premiere. Ayan, baba ko na. Pasokin natin pa. Premiere. Ay, binabali niyo lang ng 8 minutes na lang, guys. 8 minutes. Ayan. Lapit na. Waiting na. Waiting.
Dan Kuya Ed from Kimberly Sky Sala. Thank you so much. Dan Pulpak, Miss BB Vlog. BB kay Dan po, Miss BB Vlog. Thank you. Malapit na. Ayan. Wait lang sa sponsor natin, Kuya Ed. Wait lang, may papasukin lang kami premiere. Ayan, another sponsor. Ayan, pakit lang pasukin yung tamsaman nyo na, sponsor. Mercy na lang kakabinaba kay Ate Rom. Thank you so much. For 1,000 pesos, yes, Sir Ate Rom. Yes, sir. Kuya, thank you. Oh my God, I really like it. Hindi ko na alam kung gagawin ko. Hindi ko alam kung paano kung talagang kung anong chat kayo ng yes, thank you so much. Love you all. Uy, thank you. Uy. Para sa yung ginoo mo magpalit sa inyong mga brush niya. Princess in me, live in Scotland and the house. Mega love, shoutout lang. And I was tonight. And si Ma'am Princess in me, live in Scotland. Thank you so much. And pinabala ng oras na ako sa friendly niya within 6 minutes. Salamat sa mga thumbs up. Thank you so much. Ma'am Princess and Milan Scotland in the house. Thank you so much, Ma'am Princess and Milan Scotland. Ayan, nagilis na ako madam. Papasukin na namin yung Quackers in 5, 4, 3, 2, 1. Ayan, 5 minutes po. Nakakabang na tayo dyan, guys. Ayan, passport ng Ragnar Don, Sky, Tala, Mercy, Dan po. Thank you so much. Mega shoutout, Ma'am, from Kimberly Sala. Kuya Ed, shoutout, Love, Mercy T, from Kuya Ed. Hello, brother, American Yete. Hello, hi. Parang si Bartang. Thank you so much mga kakayari. Maraming kayo sa lahat ng nandito. Pa-extrayak, present kay Diamber Gara. Thank you so much. Pahalo. Our audience. Thank you so much. Ayan. Ayun, ma'am, wala na akong kaya kung gawa ng mga dito, madam. This is in thank you so much. Ayan. Pasensya na kung tanong ako masyado. Madami akong ayan. Tapos si Dwight Pagaya sa isang tanong ang tinatawagan ko. Ayan. The Pardo person. Andito na ako. Mahar. Ayan, 4 minutes. Dancer Aderon, di na mahal ko. Ayan. Pero kanina lang pa paano bahay. Ayan pa. Kuya Estop, yan nasa taas. Thank you so much. Ayan. Kuya Ed, pasukin mo nandun po kami sa premiere. Kuya Ed, ayun po nakapin. Andun kami lahat. Tapos doon ka po magpapano. Hi, host. Binigyan siya natin pa rin sa rock. Thank you so much. Kuya Ed, thank you so much. Ayan, si Princess yung live sa tatanong mga okay po. Thank you sa pagbigas. Mas madaaw. Happy walk-walk. My first little walk. Thank you so much. Aaron Brother Chelas, mga shout out lang. Mercy lang baka, BBK. Ayan, present me last comment in Twitter.
Surprise! Prizes from Princess and me. Ayan. Two minutes na lang, start na si Ma'am. Ayan, premiere. Nasa premiere po lahat. Pasok na tayo sa premiere. Dalawa na lang, graduate na. Yes, Kuya S, dalawa na lang. Pag-graduate na natin yan. Papasok ko sa ibang, papasok bibisit ang Kidong Sultan, Kuya S. Tapos, si wife magahin ko ba yung bahay mo? Tapos, kanino pa? Tingnan ko may mga in dulo, where is the house of blood? Shout out loud, yeah, Juan na mahal ko. Ayan, thank you so much. Present number 2, thank you. Nasa premiere kami, Joanna. Nasa premiere. Pwede yung plano, ma'am. Nasa premiere tayo, nasa premiere. Thank you so much. 5 million in the house. Thank you, Kuya Elas. Boss, walang gising na tanghali ng sabat. 1 minute. Pinili. Kahit 1 minute sila. Thank you so much. Ayan, thank you so much. Shout out lahat sa inyo. Dalawa na lang Kuya Eds. Ayan. Idikit ko yung isa pa, sir. Tinang padikit. Kuya Ed, dikit na lahat. Ara!
Counting, counting, counting. Present number 22. Thank you so much, Lauren. Lauren, parigan naman ko yan. It's DJ Arky in the mix. Gusto lang naman mausap kayo. You know, I just want to Panty droppers. Limang oras na ako nakahantay sa'yo. Nakaabang ako sa labas ng bahay nyo. Sibat kung sisilip ka ba, sabihin ka na magpakita kay parang di ata. Ilang beses ka na, lagi na lang ganyan. Umiwasan ako iparang, ayaw akong nandyan. Susunod akong kaboy, pabuksan ko na sana. Kasi kahit anong mangyari, ay di ako mawala ng pag-asa. Ayaw kitang pilitin kung di ka pa handa. Sa susunod na lang, sa susunod na lang. Ayaw ko na pilitin, kaya mabuti pang ako'y uuwi na lang. Sa susunod na lang. Limang oras na ako nakahantay sa'yo. Nakaabang ako sa labas ng bahay nyo. Sibat kung sisilip ka ba, sabihin ka na magpakita kay parang di ata. Ilang beses ka na, lagi na lang ganyan. Umiwasan ako iparang, ayaw akong nandyan. Susunod akong kaboy, pabuksan ko na sana. Kasi kahit anong mangyari, ay di ako mawala ng pag-asa. Ayaw kitang pilitin kung di ka pa handa. Sa susunod na lang, sa
sinisipat at tinahin ng dalaga ng pangarap at kasama ko sa hirap at ginawa. Tipikal na dahilan ng taga-rama mo, hindi nagkahanap ng kita kahit na nababat kung naghihintay sa iyo sa aking mga tinatanong habang ang pamatayan ko pipilit ang tinatanong kasi alam ko na hindi ka pa handa. May gusto kong makita pa sa akin na pagdama, kaya ito ako naghahanda kumandata kung mabigo sa ngayon ayos lang kasi may bukas pa din ako kubos yung kaya kahit umuulan na ano mabuhay sa alon natin ay sumusunod na susuyutin ka kahit hindi mo pa mapinukan yung biko sa salitang kahit ayos lang sa susunod na tayo din ang binilisting. Nasa ano kami, nasa premiere. Papasok naman, buray na doon lahat ng mga quackers. Hinihintay ka doon. Sa taas. Padikit din ni Kuya Edno, ayan, binabalo pa rin lang. Dalawa na lang. Pagkatamitin mo ng buray, please lang. Bibigay siya ng pas ng libo. Oo. Ang sulat ng libo kaya. Thank you, Buray. Seryoso man. Si Kuya X, paligid ako. Dalawa lang, di ba marami kang alagad dyan? Talagang patas. Kuya X, dalawa lang yung susurya. This is the mix of DJ Bar. O binibili. Just touch my body.
my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinalabi mo ang lagi ko hinihintay. Pinipili ka na, lumapit ka sa akin at papadama ko sa'yo kung paano nga maging reyna. Parang sa mga alaman, na kailangan pa ng tunay o magsisilbing kantayan. Wala para is parang bantayan. Sinika ka lang bulungan. Di natin to ang datingan ko pag ikaw kasama ko. Kasalang tanging lintungan ko binibili. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinalabi mo ang lagi ko hinihintay. Oh, binibili. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinalabi mo ang lagi ko hinihintay. Oh, binibili. Just touch my body. Oh, binibili. Just touch my body. Di ko kakain na, malapit na lumapot ang mga labi natin. Dalawa na sa kamala pala ang pain, di lang makinain ang sa natika din. Matulog ka pa sa mantika, ito ang gaan natin ang kakala. Nangihin ka ba ba kung tata? O ba't biglan na nang tumakbo? Wala naman bago, kahit muna lumayo, sa'yo lang ako ba kayo? Oh, binibili, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinalabi mo ang lagi ko hinihintay. Oh, binibili, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinalabi mo ang lagi ko hinihintay. Oh, binibili. Just touch my body. Oh, binibili. Just touch my body. Dagdag pa dyan ang hindi niya, protein ng kapo niya. Sure na finish ka, finish ka. Does exist, it's almost body look like her. Body look like her. Yes, Kuya Ed. After, no? Nasa premiere kami, Kuya Ed. Punta ka lang doon lahat sila. Andun sa naka-pink, sir. Si ma'am. Sponsor din, sir. Pabigas, pakulang, ayan. Pagpapuay, makilot, eksena, o, diba? Ayan. Ayaw bigas niya, may pangkulang tayo. So far. Does exist, it almost body look like her. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her living from this universe. And if heaven does exist, it almost body look like her. May babae ako nakita kay ganda. Yung mga mata niya ay bibihagin ka. Ay na, pagtulingin ka sa akin niya ay matik na. Parang pinanagkali kupido sa pool na sa pool ka. Yung mga lakad niya ay grabe talaga. Pag umikot siya, sure ball maaakit ka. Dagdag pa dyan ang hindi niya protein. Full pack, Kuya Ed. Ang ganda ng Judas Babe. Nakakalip ako. Thank you so much. Gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her living
promising neighbors. And if heaven does exist, it will most probably look like her. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her really promising neighbors. And if heaven does exist, Ayan, isa na lang. 200 na Kuya Ed. Isa na lang. Buray, isa na lang. Wait lang Kuya Ed, nasa 1 lang kami. Isang gagraduate today. Emerald, thank you so much. Baka sunod na rin ang Bella Fajardo. Manalo, matalo, kau pa rin ang reyna ko. Para ka lang si Kuya Will, win na win sa puso ko. Hindi kita kailangan kumpara, kasi ikaw lang baby at wala rin ang iba. Pag tumawag ka, nakakatunaw na. Parang sumetes na iniwan sa labas, diba? Kung ako na nga ang papipiliin, panalo ka na bakit pwede mo pa ko alipin. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her winning the missing neighbors. And if heaven does exist, it will most probably look like her. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her winning the missing neighbors. And if heaven does exist, it will most probably look like her. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her winning the missing neighbors. And if heaven does exist, it will most probably look like her. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her winning the missing neighbors. And if heaven does exist, it will most probably look like her. Di ako apurado, pero sa'yo ano ba ko? Gusto ko lang kasi nakasigurado. Sige lang mga naman, nasa premier kami. Ato kay Meral, Huwag mo sanang iisipin na pagod na ako. Di ako apurado, pero sa'yo ano ba ko? Gusto ko lang kasi makasigurado. Matagal na panahon na kitang bakit tanungin. May pag-asa ba ko, bakit di pa sagutin? Sabihin mo ano pa ba ang dapat kong gawin? Bukod sa araw-araw kitang dapat mahalin. Pero huwag nag-alala kasi hindi ako titigil. Kung di ka pa handa, di naman ako mainipin. Di pa kita pipilitin, tuloy-tuloy ko lang itong gagawin. Na araw-araw kitang dapat mahalin. Araw-araw kita love, dati ayaw kong gawin lahat. Pero ngayon dahil sa'yo hindi na ako tamad. Kahit na anong iutos mo tinutupad. Sunod agad kasi yung kapalit, kikis mo sabay hug. Ang kulit-kulit ko pero mabait naman sa'yo. Sumipang magsipilyo kasi baka amuhin mo. Tinigil ko lahat pati alak at sigarilyo. Kasi gusto ko ikaw na ang aking wish. Laging bumibili ng babangong matapang. Kagaya ko na sa lahat ang kang ipaglaban. Ikaw ang dahilan kaya ko nagawa yan. Ang daming nabago sa'kin na hindi ko namamalayan. Ba kaya ako napatikado pagdating sa'yo. Nandiyan ang dada ko pag kailangan darating ito. Nagsundo ka lagi kaso natatakot na ako. Kasi di ko sigurado kung sasakitin mo ba ako.
sa'yo, ano ba ko gusto ko lang kasi nakasigurado matagal na panahon na kitang bakit tanungin napag-asa pa ko bakit di pa sagutin Thank you so much, Dikit. Kayo cover Stockwell reply. At they will be pwede reply. Iwas tagas cover Stockwell reply. Thank you so much. Isa na lang ang Kuya Ed. Tingnan natin. Huwag mo sanang iisipin na pagod na ko. Di ako apurado pero sa'yo ano ba ko gusto ko lang kasi nakasigurado. This is the mix of DJ St. Mark. Itay ng aking puso. Siguro marami nagpaparinig sa'yo. Nakantang paborito ko. DJ ng aking puso. Nagdadali iyon ang syota mo. Marami pang darating sa'yo. Isipin mo na lang na maraming mahanga sa'yo. Isipin mo na lang na nandito ako, mamamahal sa'yo. Sa remix mo, nagnahangaan ko. This is the mix of DJ St. Mark. Ikinig sa aking radyo.
ka. Powered by DJ Boom Boom exclusive. Power, beats, go. Ako'y para lang sa'yo. Kahit kailan magbabago. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabing araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay nagtatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala na ngang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Powered by DJ Boom Boom exclusive. Nais na mawalay ka kahit sandali sa aking piling. Kahit buksan pa ang dibdib ko, matatagpuan larawan mo. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabing araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay nagtatanaw. Kahit sa buhay at buhay, wala na ngang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Powered by DJ Boom Boom exclusive. Buksan pa ang dibdib mo, matatagpuan larawan mo. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabing araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at buhay, wala na ngang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabing araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala na ngang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Sa aking puso. Wow! Kay DJ Boom Boom pala yan. Pa-share it naman. Y la cosa suena Scooby-Doo, pa, pa, pa. DJ Rodsky, the best.
Uyog. Baldado. Disco Mobile. DJ Rudsky. The best. Y la cosa suena acá. Scooby-Doo, pa, pa, pa. Paaso mo Gusto ko, Lord. DJ Rudsky. The best. Basta Team Buyog. Gapa Uyog. Y la cosa suena acá. Y la cosa suena acá. Scooby-Doo, pa, pa. Y el bum, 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 bum. Y el bum, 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 bum. Y el bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Y la cosa suena acá. Scooby-Doo, pa, pa. Again, give a shout out, Marlene Rosita. Thank you so much. Marlene Rosita, paligid ng isa, 200 na siya. Si Kuya Ed's nobyo. Ayan, Kuya Ed's nobyo. DJ Rudsky. The best. Ayan, Kuya Ed's nobyo. Baldado. Disco Mobile. Thank you so much, Manay. Oh my God, thank you, Manay. Manay, Marlon, salamat. Nasa premiere ka na yung Walk Walker. No problem. John Sultan, bilhin mo ng Marlon Rosita ng Roma. Last pag na to, ma'am. 6 years na to sa akin. May 8 years na ka. O, sinasyagaan ko lang kasi sayang naman. Nag ko to. Naman. O, sige lang. Buray, padikit lang isa. Ay, Kuya Ed's nobyo. Isa na lang. 100 na siya. Ay, 200 na siya. Please lang. Isa lang, Buray. Oh, nasa ano pa ako lang ng premium. Cover song, thank you so much. Isa na lang. Dikit, dati ko
ng ticket at happy host. Oh, thank you so much. Baka naman yung malagad mo dyan. Paisa lang. Paisa lang. Paisa naman. Kung ano naman siya. Isa na lang talaga. Isa na lang. Lalala na. Wait, hanap ko niya alagad. Thank you so much. Ayan. Sa'yo na to. Lamputin mo na dali. Tingnan ko yung mga sa'yo na ako. Nag-play ako ng mga harang ko. Sariling sikap. Sariling sikap lang. Manay. Dahan-dahan sa tingin-tingin. Oversong tingin sa mga emerald. Ikaw yan ito. Ikaw yan. Oversong emerald. Ayan sa emerald. Play ko na. Play ka na for 3 days. Continue natin. Pinahinga ko kanina. Nadalang sa kuya ko. Right, paano naman yun, no? Napok ako. Ay, ganda. Adi pa pala, nag-play ako kay, Ayan, wala na yan, Emerald, baka naman. Anto ka na, host. Wala. Alagat ko rin to. Thank you so much, Maria Rosita. Thank you, Puray. Oo. Naano ako naano ko sa, alam na yun. Team Wakwakar. Team Wakwakar, love you all. Full support lang. Love. All love. Yeah. Naka-play kasi Santa Maria, yung mangga pulutan. Pura yung mangga, naglalawan. Mangga talaga ang sinap. Mangga. Mangga, buray. Ang princess, akin na yung mangga. Mangga lang ako, basta mangga lang ako. Andun pa ako. Pulutan ko dito, sarap. Ang dami na tulungan ni Ma. DJ Dance Remix. Hanggang sa top lang yan. Mangga lang akin. Sapatos akin yung high heels. Thank you so much, Lord. Yes.
DJ Dance Remix. Pre, papaibig ka naman, Grace. Tulog ka. Ang sarap po. Ocho glass. Ang kalat. Para margarita siya. Yung glass ang nagtala na may sukal. Wala kang work, bukas late na yan pa. O, tutulog na ako, isang oras na lang. Basta team Hintay pa yung mga akpa. Kapaulog. Margarita, strawberry margarita nga ako. Kalta. Nandito ako, oy. Oh. Marlon Musita, cover song, thank you so much. Kuya S, gumuhit na 201. DJ Rodski, the best. Basta team Boyong, Kapaulog. Baldado, Disco Mobile. DJ Rodski, the best. Sana all. Sige. Wala kang pasok? Wala kang pasok? Manay Marlene, salamat po eh. Thank you so much, Manay. Wala kang live ngayon, what Sunday? Kamusta yung entry ko? Meron ba? Baka, kung wala ka tini-entry, nako. Paano ko makuha yung cellphone? Kailangan ko lang sa cellphone.
Sana all dito. Bagay mo yan. Ila sa dilim. Ila sa dilim. DJ RK Bomb. Nag-uusap ako, promise lang. Aligiran natin, puti na ang ibon, pa ay mangitim. Paano mapunta dyan? Punta ka. Uy, pamuntay mo nga ako dyan. Walwal ka. Paano mapunta dyan? Ano ba ang ating dapat gawin? Naggulo. Hindi ba natin Para ako nagsusunod. pansin? Hindi ako. Sunod-sunod na lang. Bukas ng katantahan ay ating isipin. Ila sa dilim. Ila sa dilim. Magsulog, bumutok na ba ako punta dyan? Ano kasama niyo? Grabe ka, chismos. Chismosa ka. Nagro-roaming yon, security. Nag-check ko, pala siguro may morning night dito. Bawat kasi may kasama sa room. Solo-solo kami kwarto. Walang may tapos na dalawa. Nilalaro ko lang yung alas mo. Iba laruin mo sa akin ako. Sama-sama magsimula at pagdating ng panahon tayo hindi mo pang kawawa. Ila sa dilim. Ila sa dilim. Ayoko man aminin masakit ito para sa akin. Tayuhan man dito sa bayan ilang kung tumili. Bakit di ba natin mahalin ang sariling bayan? Di nyo ba napapansin? Tayo rin ang nahihirapan. Dapat na bigo. Ang ganda-ganda mo nga doon, guys. DJ BJ. Running forever, kanta tayo lagi. Relate yung mga bigat, share is broken hearted. Kasakitan ka, should mahigugman. Kalupit ang niinta, hindi na sana umakas. Ano, chinot, yung narinig. Sa'yo ang nakigugma. Ano, chinot, yung narinig. At pilit siya para sa imo. At ako, promise, good night na talaga. Na Tigok Pacific Tony at
Thank you so much. Emerald na yan ang operate na. May pinakalan na rin ako. Emerald! Ano ba to? Emerald. Ay. Emerald. Ayan. Selfieing ka na ako yan. DJ PJ, Shari serving, kumanay mo darling, ayaw di ka palaga, pila ang kanila. Pagkantang laki, akong daang kapini, ayaw di ka palaga, upang ka kanila. You know what I know that you know that you know honey, it's yun na bigod na. You know what I know that you know that you know honey, pagkakagilid siya para sa inuha. Bye, Lady Al. Thank you so much.
Antok na talaga ako manilista. Manilista ko manumano. Wah. Tok na.
Ma'am, nagabigay na siya ng, oh my God, Amor! OMG, thank you so much sa pagbisita mo. Nagulat naman ako sa'yo lang sa just dropping by, dropping by, stopping by post. Thank you so much. Oy, regards kay Sir Mike, thank you so much. Salamat, maraming nanalo walk-walkers doon. Gala pa natin. Thank you, Ma'am Florida Amor, channel. Oy guys, Florida, my goodness. May speaking pa ba na Lord? Napintas pula sa Amor for Florida Amor. Yeah, salamat. Uy, salamat. Regards. Uy, Sir Mike, thank you so much. Uy, my goodness. Uy, Sir Amor. My goodness, hindi ko alam. Nakabanaw na ako sa iyo, Ma'am Florida. Uy, Florida Mendoza, thank you so much. Nanalo si Scarlett Rodriguez, let's see Marnol. Yun naman ako. Uy, thank you, Ma'am. You're so gentle. I'm for Sir Mike. Nag-alis na kayo. Sigurado na ako mag-iisip. Nag-alis pa siya, Sir Mike. Thank you so much. Hindi ako makapasali sa just getting back at your job. Uy, thank you. Thank you so much po, Florida Award Channel. Nagulat ako sa iyo. Thank you, Ma'am Flora. Flora in the house. Nag-iista ko ng pa-end ni Ma'am Flora. Nagaya ko si Sir Mike. Ako manual. Ano lang kasi wala akong idea. Puro nga ma. Lagi na sila shout out. Napintas ko daw. Ayan, napintas ko na ba? Huwag kang iyak. Iyak. O ayun, si Ma'am. Na-shock lang ako. Nabisita mo ko eh. And this is South Art. Thank you for the dropping by for South Art of our channel. Sorry na ako. Oh my goodness. Asan si Claudia? Asan si Claudia ba? Nag-iis talaga. And halik ka, Ma'am. Gusto mo, Ma'am? Halik ka, Wanda. Ikaw taya. Sorry. Thank you, Ma'am. Nung una si John na mahal ko, tweet ko siya doon. Yes, Eva Bersano. Diyan po siya galing kay Sir Mike channel. Basta yun na yun. Pinner ko sa group yun, Ma'am. Sorry, Ma'am. Kami bahala kay Sir Mike. Wakwakers kami, Ma'am. Thank you, Ma'am Flora Amor channel. Thank you so much. Ang wawakwak kami, Ma'am. Alam mo yan. Kailangan namin pang help others. Kasi pandemic, lockdown sa mga other businesses, province, ayan. So, help out. Ma'am, thank you so much talaga, Ma'am. Yeah. Team mga wakwak from Emma Verstappen. And regards to Mr. Mike. Mama. Uy, Ma'am! Oh my goodness, Ma'am! Naman eh. O ganyan. Wag mo na, Ma'am! Diyos ko, Lord. Paring sa ay, wakwakers! Andito na si Plum Flora. Ma'am, baka naman may patatamsakan ka dyan. Ma'am, tamsakan na natin. Sir Mike, i-send mo lagi ng premiere or upcoming lives para alam namin. Mag-off ako para pasukin namin kayo. Mga wawakwak kami. Uy naman, madam. Marimak. Uy, thank you, man. Lord. Romel Gonzalez, hello po bossing. Naganap shout out sa Romel Gonzalez. Thank you so much sa pagpipita mo sa akin. Love. Uy, thank you so much. Uy, may Flora, ano ba yan? Naya ako, mag-out na lang ako. Huwag mo. Florida Amor. Ma'am Amor! Sige, malate sa mga Amor ko. Nakikigay ng Hindi ako marunong magpinang ng pera pa. Wala ko alam. Pwede magbaba ng linig bahay. Oo naman, sige lang. Uy, dagang salamat. Uy, agyaman na, Florida Amor! Agyaman, Florida Amor channel. Don't forget to be on Amor channel.
I-send ko lang sa group, ma'am. Ano mo? Ulit ko lang ang word na ano. Yes. Andun na ako, ma'am, sa iyo. Okay. Well, thumbs up. Oh my goodness. Di ako marunong Oh my gosh. Ilocano, madam. Pero I love Ilocano. Kasi yung boyfriend ko, Ilocano. Lakay. Manus. Hi! Ako lang po yan. Nakakawala yung kapitbahay ko. Chismosa. Ay, mga kapit na pala yung chismosa. Joke lang yun. Chismis naman ako sa mama ko. Chismis naman yun. Sorry. Ay, may mababa yung mga upcoming mo, ma'am. Premier, ma'am. May wakwakers tayo dyan. 30 something about when manang. May manang, agyaman na. Ito na lang si ano yung bugo. Bugo ka to, ma'am. Yung ano, ikot. Tapos ko ito panoorin ng hapon. Torrid ako for 3.62K. Kalimang ko yan na. Ma'am, English share ka, ma'am. Share ka ang prank. Turukan mo ko English. Kanita. OMG. Sige na, host. At balikan ko ang mga ibang nagtamtak sa akin kanina. Kuting kanita. OMG, ano yun? I love you. Basta rin alam niya, agyaman na binaman. Ay, manang, salamat po eh. Kay hello, miss ma'am. Thank you so much. Very much. Hindi ko alam mo na si Mabalos. Just Mabalos. God bless you, ma'am. Thank you so much. Bring that ass back. Sorry, mali. Tataranta ako, ma'am. Ano ka pa, bago lang ako mag-ano, Lord Panginoon. Ito na. Ay, ano, Ma'am Emma, nakikitan mo yan si Sir, asawa yan ni Sir Mike. Kung nagawa ko sila Jonah, Leslie Maron, Lawrence Dawson, Charlie Rodriguez, Wakwakers, ang kapasukin natin sometimes out. Ako na po ba? Ito na. Ayun, ma. Ayun na, binabali yung ragong counters. Ipin ko lang, saglit lang. Ipin ko na. Ayan na, Ma'am Emma. Binabana na yung ano. Tinan muna natin.
Karorin ko lang ulit. Perfume ulit. Just listen to me. We'll be back enough to lose your mind. Get the moment, enjoy yourself. Try to touch it with your love in the eyes. Don't be so worried, baby. Everything is gonna be great. Why don't you try to know it? You don't have to think to forget. Only a time. We will secretly nation in the dark. You and me better together. We will secretly nation in the dark. You and me better together. Hoy, thank you, thank you. Sana. Done na po, Sir Ma'am. Loreda, thank you, Mrs. Emma Bersano. Hoy, pahinga mo pala ako, gutom ako, Emma. Emma Bersano, gutom ako. Nasa ano tayo po? Nasa premiere ako. Thank you, gutom ako. Yes, gusto ko tinapay. Mystic bread. Mystic bread ng asawa niya. Rio, good call. Sorry naman. Oh, pasong buhaya. Pasong buhaya dos. Amos Cavite, Circle Island. Puntan mo ko sa Circle Island. Nasa beach ako. Punta ako ngayon. Joke lang? Dismiss ka? Joke lang, oy. Joke lang. Ano niya, no? Premiere ni mo. Ayun dyan yung link niya. Premiere. Princess and Me. Binaba ko kanina sa taas. Check mo. Yung usang uragon sa taas. Punta ka na, search mo lang Princess and Me live siya ngayon. Premiere.
Kanta ka na, Ri. Now na! DJ John Ray Remix. Meron. Andito ako. Premiere. Meron yan. DJ John Ray Remix. Gutom ako. Nataka na talaga ako. What's poppin'? Mix DJs. Nataka na talaga ako. Reggie Flores Remix.
This is RBF Mini Sound. JRR Mix. Eh, mana nung palakit na akit sa'yo? T. Samurai. Sakal. Kami na mahal ng tema mo tumaka. Ayan, nasa ka na ako sa premiere. Thank you mo kay Marlon. Kita love. Thank you, nice. Kahapon nagtutulog ako ng aga. Ngayon, medyo malilate na ako. Diba? O, diba? Bangay mo po. Manay, thank you so much. Manay, Marlon, kita tuntutan mo. Bakit napahin mo dyan? Tuntutan ka. Nasa premiere kami ng cup ni Hermana. Easy ko, wait lang. Kahit ka ba ngayon? Masbate Remix. Dancing with the beat with DJ Zamora Remix. Kahapon. So
DJ Zamora Remix. Sonic Wave Disco Mobile. Nagkain. Si Koy. Garlic toast bread with peanut butter. Pag may peanut butter na ginawa ko kanina. Garlic toast bread. Toasted with the butter. Butter. Sisig Koy! Ikaw, sisig Koy, sisig Koy. Namiss ko yung mga sisig Koy, ma. Ramal ng salad. Wait lang alam mo lang. Saan natin? Dancing with the beat with DJ Zamora Remix. Masbate Remix. Masbate X Club. Masbate X Club. Masbate X Club. Then it goes a little something like this. Magisayaw, magiataw kay DJ Rams. Guwapo. Ano yung Marlon? Okay lang ba ito iwanan ko? Naka-alive? Silent? Pwede pa ba ito? Hindi na. Ano yung Marlon? Shoota! Gutong asa! Gutong aso. DJ Rams. Idol. Then it goes a little something like this. Lanao del Norte. Mix Club.
DJ Rams, your daughter. Lanao del Norte, Mix Club. DJ Adrian on the mix. Do it. Here we go again. Our street, many sound system. I made it through the wilderness. Somehow I made it through. Didn't know how lost I was until I found you. I was free, free. I've been had. I was sad and blue, but you made me feel. Yeah, you made me feel shiny and new. Yo, give me something to dance to. Here we go again. You're so fine, and your body make me strong. Yeah, you make me know that you love yeah, you love Give us mix club. Kasi nakasigurado
Those memories of you. Mahal, tandaan mo lahat ng sasabihin ko. Naniniwala ako na tunay ang pag-ibig mo. Huwag lang pansinin ang nasa paligid mo. Isipin mo, ika'y minamahal ko. Pangako sa iyo, hindi magbabago. Mahal, iwaksi mo, pangamba sa puso mo. Walang mahalaga kundi ikaw lamang giliw. Tanging ikaw lamang ang buhay ko. Kahit ano bang nakaraan mo, walang sino mang makapagbabago. Tapat ang pagmamahal ko, sa'yo giliw ko. Kahit ano bang sabihin nila, hindi ito hadlang sa hangarin ko. Wagas ng pag-ibig sigaw ng puso ko. Pag-ibig ko sa'yo ay ipaglalaman ko. Hindi mahalaga magdusa man ako. Ang tanging pangarap ko ay ang pag-ibig mo giliw. Ikaw lagi ang sigaw ng puso ko. Kahit ano bang nakaraan ko, walang sino mang makapagbabago. Tapat ang pagmamahal ko, sa'yo giliw ko. Kahit ano bang sabihin nila, hindi ito hadlang sa hangarin ko. Wagas na pag-ibig sigaw ng puso ko. Kahit ano bang nakaraan mo, walang sino mang makakatalaga. Tapat ang pagmamahal ko, sa'yo giliw ko. Kahit ano bang sabihin nila,
Hindi ito halang sa hangarin ko. Wagas na pag-ibig sigaw ng puso ko. Kahit ano pang nagaran mo, walang sino mang magkakapagay. Thank you, Mark. Okay lang ba makaano? Iwan ko na nakalive. Hindi ito halang sa hangarin ko. Wagas na pag-ibig sigaw ng puso ko. Kahit ano pang nakaraan mo, walang sino mang magkakapagay. Tapat at pagmamahal ko sa'yo iiwan. Kahit ano pang sabihin nila, hindi ito halang sa hangarin ko. Wagas na pag-ibig sigaw ng puso ko. Kay tagal kitang hinanap-hanap, hinihintay at pinapangarap. Ngayon nakita kay di ako papayag, at sa piling ko'y mawalay pa. Bawat naisin mo'y ibibigay sa'yo. Lahat ng gusto mo ay susundin ko. Huwag sana magbabago. Puso't isipan ko'y para lang sa iyo. Pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Habang tumatagal lalong nag-iba yung buong buhay ko'y inaalay sa'yo. Kapag nawala ka'y wala na rin ako. Ang akala ko'y ika'y pangarap lamang, hindi makikita at hindi masisilayan. Ngayong alam ko na ikaw ay tunay, aking mamahalin at di paluluhain. Bawat naisin mo'y ibibigay sa'yo. Lahat ng gusto mo ay susundin ko. Huwag sana magbabago. Puso't isipan ko'y para lang sa iyo. Pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Habang tumatagal
matagal lalong nag-iiba yun. Buong buhay ko'y inaalay sa'yo. Kapag nawala ka'y wala na rin ako. Pag-ibig ko sa'yo'y hindi magbabago. Habang tumatagal lalong nag-iiba yun. Buong buhay ko'y inaalay sa'yo. Kapag nawala ka'y wala na rin ako. Kapag nawala ka'y wala na rin ako. Wala nang mawalay ka na. Damdamin kong ito sa'yo di na mapalagan. Tinatanong nitong aking puso, bakit biglang nagbago ka? Ako ba'y nakulang sa iyo? Sayang lang ang pagmamahal na inalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay biglang nalago? Bakit kung sino pa ang siyang marunong magmahal ay siyang madalas maiwan ng di alam dahilan? Bakit kung sino pa ang siyang marunong magmahal ay siyang madalas maiwan ng di alam dahilan? Sayang lang ang pagmamahal na inalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay biglang naglaho? Naaalala ko ang nagdaan, kahapong lumipas na, di na malilimutan. Tayong dalawa nooy nagsumpaan na sadyang ikaw lang at ako ang siyang magmamahala. Sayang lang ang pagmamahal na inalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay biglang naglago? Bakit kung sino pa ang siyang marunong magmahal ay siyang madalas maiwan ng di alaman dahilan? Bakit kung sino pa ang siyang marunong magmahal ay siyang madalas maiwan ng di alaman dahilan? Sayang lang ang pagmamahal na inalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay biglang naglaho? Bakit kung sino pa ang siyang marunong magmahal ay siyang madalas maiwan ng di alaman dahilan? Bakit kung sino pa ang siyang marunong magmahal
ay siyang madalas maiwan. Di alaman dahilan bakit kung sino pa ay siyang madalas maiwan. Nasaan ang pag-ibig mo? Dati ay nadarama, sa puso mo'y naglaho na. Kahit nakasama ka, para kong nag-iisa. Di ba mayroon ka na ngang iba? Pilit na isipin na ako'y mahal mo pa, ito'y hindi ko magawa. Huwag mo nang itago pa, kung sadyang ayaw mo na, sana nga'y lumigaya ka. Sabi mo ay ako lamang, sabi mo ay di iwan, at sabi mo mahal mo ako. Naniwala sa iyo ang puso ko. Hinahanap pa rin kita, nais na makita ka, di man tayong dalawa. Kahit di mo na mahal, ibigin ba kita'y bawal, ang puso ko'y para sa iyo lamang. Sabi mo ay ako lamang, sabi mo ay di iwan, sabi mo mahal mo ko. Naniwala sa iyo ang puso ko. Sabi mo ay ako lamang, sabi mo ay di iwan, at sabi mo mahal mo ko. Naniwala sa iyo ang puso ko. Naniwala sa iyo ang puso ko. Naniwala sa iyo ang puso ko. Sa tuwing tayo'y magkakalayo, hindi matahimik ang puso ko. Bawat sandali hanap kita, di
mapakali hanggang muling kapiling ka. Dahil kung ika'y makita na, labis-labis ang tuwang nadarama. Magisnan lamang ang kislap ng iyong mata. Kahit ano pa ay kakayanin ko na. Basta't kasama kita, lahat magagawa. Lahat ay maiaalay sa'yo. Basta't kasama kita, walang kailangan pa. Wala nang hahanapin pa. Basta't kasama kita. Sana ay ikaw na nga ang siyang mananatiling kasama ko. Kahit kung ika'y mawawala, pati lahat sa buhay ko'y maglalaho. Kapag kasama kita, lahat magagawa. Lahat ay maiaalay sa'yo. Basta't kasama kita, walang kailangan pa. Wala nang hanapin pa. Basta't kasama kita. Basta't kasama kita, lahat magagawa. Lahat ay maiaalay sa'yo. Basta't kasama kita, walang kailangan pa. Wala nang hanapin pa. Basta't kasama kita. Walang kailangan pa. Wala nang hahanapin pa. Basta't kasama kita. Wala nang mawalay ka na. Damdamin kong ito sa'yo, di na mapalagay. Tinatanong nitong aking puso, bakit biglang nagbago ka? Ako ba'y nakulang sa iyo? Sayang lang ang pagmamahal na inalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay biglang nalago? Bakit kung sino pa ang siya marunong magmahal ay siyang madalas maiwan nang di alaman?
dahilan bakit kung sino pa ang siyang marunong magmahal ay siyang madalas maiwan ng di alaman dahilan sa'yo lang ang pagmamahal na inalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon at biglang naglaon? Naaalala ko ang nagdaan kahapong lumipas na di na malilimutan. Tayong dalawa nooy nagsumpaan na sadyang ikaw lang natako ang siyang magmamahal na sayang lang ang pagmamahal na inalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay biglang naglago? Bakit kung sino pa ang siyang marunong magmahal ay siyang madalas maiwan ng di alaman dahilan? Bakit kung sino pa ang siyang marunong magmahal ay siyang madalas maiwan ng di alaman dahilan sayang lang ang pagmamahal na inalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay biglang naglaho? Bakit kung sino pa ang siyang marunong magmahal ay siyang madalas maiwan ng di alaman dahilan? Bakit kung sino pa ang siyang marunong magmahal ay siyang madalas maiwan ng di alaman dahilan? Bakit kung sino pa ay siyang madalas maiwan ng di alaman dahilan? Bakit kung sino pa ay siyang madalas maiwan? Bakit ba ganyan? Ibig ko'y laging kang pagmasdan. Umulat umaraw ay hindi pagsasawaan ang iyong katangian. Damdamin ko'y ibang-iba kapag kapiling ka, sinta. Ewan ko, bakit pa ganyan? Damdamin ay di maintindihan.
Grabe yun. Tawa ni Grabe. Minsan ay nauutal sa kaba. Dating dikit sa nakapin Jennifer Tablet. Yes, asawa yan yan ng Sir Mike. Si ano yan? Si Ma'am Flora Amor. Floreda Amor. Kung ikaw ay nakatawa, ewan ko, bakit pa kanyan damdamin ay di maintindihan. Kailangan ng pag-ibig mo dahil sa ako'y nagmamahal sa'yo. Magmula nang kita makilala. Ewan ko bakit pa ganyan damdamin ay di maintindihan. Kailangan ng pag-ibig mo dahil sa ako'y nagmamahal sa'yo. Magmula nang kita My shattered dreams and broken heart are mending on the shelf. I saw you holding hands, standing close to someone else. Still I sit all alone, wishing all my feelings were. I give my best to you, nothing for me to do, but I've one last cry before I leave it all behind. I gotta put you out of my mind this time. Believe I guess I'm done. Dan Harang Balagard. Mega shout out loud. Oy, hindi pala kayo. Naano ako? Ako yung pagbasa ng mga I was here, you were there. Oh, Guess we never ang haba. Buntik-buntik na ako paano. Dapat isa pang pisot. Dapat yun ang tayo. Puntayan, baka naman. Pap-pap tayo. Easy, sir. Easy. Nahuli. Huli! Nagpapasa lang ako kasi gotta get over you. Need to do that. But one last cry before I leave it all behind. I gotta put you out of my mind. It's time and live life. I know I gotta be strong, 'cause running life goes on and on and on and on. Sino Sir Ram? Sir Ram! Bigyan na shout out. Sorry naman. Ano si Ram? Uy, tag-leader pala kayo sa Marimar. OMG, nagulat ko na sa inyo. Present number 14. Alis na ako kanina ng girl. Julian, yan na nahirapan ako. Countdown and 13. One last cry. 11, 14. Higit sa nakapin, nakanapin. Char! Ako yung nakagyaman na kay.
Manag, yaman ng manag. More, flooded dog, yaman na. Thank you so much for watching here. Sakit sa kamay, kakatutdo. Yesterday mo din naman ang kaya ng Corona. Mag-first song, salamat. First song, playing. Number 14, present. Yes, Joel Yondara. Ikaw ba yan? Ikaw ba yan, madam? O, diba? Shout out. Diba? Puro kayo pa shout out. Puro kayo pa mura. Ayan. Pag-mind naman kayo. Thank you so much. Cover song. Thoughts of you still linger in my memory. Ay, si ano pala to? Ramel Gonzalez. Ay, guys, si Ramel Gonzalez nandyan. Sorry naman. Kaya pala yun. Ram. Gonzalez. Wait lang. Madikit naman. Ay, Ramel, nandiyan ka pa ba? Dito na si Wakwak. Wakwakers in the house. Thank you so much, Gapa Harrow. Try. Talking to myself for reasons I should find. Finding out why everything went wrong. Just falling down my cheeks that I've been trying to hold. I just don't know if I can still go on. I wanted you to stay, but tears began to show. Ayan po yung asawa yung nakapin ni Sir Mike. Ayan. Then you had to go. Sir Mike. Now I know you're gone, but I don't want to remember the things we used to do, and all the things that remind me of you. I don't want to hear the songs we used to sing, 'cause I don't wanna feel the pain in my heart. I just can't believe you're gone, but I don't want to remember the things we used to do, and all the things that remind me of you. But I don't want to hear the songs we used to sing, 'cause I don't wanna feel the pain in my heart. No, I don't want to remember the things that we've been through, and all the things that remind me of you. Yeah, I don't want to hear the songs we used to sing, 'cause I don't wanna feel the pain in my heart. No, that I don't wanna feel. Yeah, I don't wanna feel the pain in my heart. Thank you so much. Oy, sige na, maganda kayo mag-lunch na kayo dyan. Nagkain na ba kayo, oy?
Upang ako'y iyong O hindi, huli-huli na Huling-huli mo na yung lemonade. Iyong ako'y di mo pansin. Paano mo malalaman sa'yo'y may pagtingin? Ay, binanggit ko yun ha. Binanggit ko yun. Strawberry mojito. Strawberry juice. Di ba? Fresh strawberry, fresh mint, fresh lime. Ito ay Cortales. Hello? Lakas echo, no? Strawberry juice. Yes, correct. Yun ang pinaka-best seller namin. Hirap nga lang namin. Strawberry. Yeah. Oo, kailangan paspasan doon. Hindi yung galaw ng pagong doon. Nagbabato ako ng mga baso doon pag umagal, tsaka papitex-pitex na. Gusto ko anong moves ko, ganun din ang moves nila. Pag ganun moves na, hindi ko kakayanin. Nagreklamo. Hindi ako lang gigiling i-yellow. Luta. Naghiwa ako ng orange. Nag-squeeze ako ng orange juice. Fresh orange juice. Deli kasi yun. Masaya man, yan ay pangarap lamang. Di naman ako ganong masasaktan. Pangarap ka na lang ba o magiging katotohanan pa? Bakit may mahal ka ng iba? Ngunit di ba rin na kahit mahal mo siya, mahal naman kita. Yes, fresh orange juice, new is sweet. Si Tables, nakita ko doon. Hindi mo nakatulog. Nantok na ako, kasi nakita ko ulit ang tulugan ko kayo. Pero ba't pag-apat, talaga haba pa ng oras. Paggabi pa naman ako. Ilista pa naman ako. Kita. Dansa na kapin, tigil-tigil. Kaya na, may pasok pa ka pala ko. Yes po. Since you left me, I never really tried to put my life to where it should belong. And I've always
let the past come by, realizing that it could be wrong. But now I finally knew I had to let it go to make way for a brighter tomorrow. So now I'm leaving yesterday behind, and finally I've made up my mind to let the memories stay away and think about today. I'm leaving yesterday behind, 'cause now I try to live my life once more the way I did before. Berak ako, right? Berak ko. Antok ako. Gusto matulog ka. Ka Marimar. Kuha ka na ng pandesal dyan. Forget the memories that made my yesterday. And I will try not to let it interfere the choices I would make along the way. 'Cause I'm not living in a world of fantasies. I'm here now in the world of reality. So now I'm leaving yesterday behind, and finally I've made up my mind to let the memories stay away and think about today. I'm leaving yesterday behind, 'cause now I try to live my life once more the way I did before. I'm leaving yesterday behind, and finally I've made up my mind to let the memories stay away and think about today. I'm leaving yesterday behind, 'cause now I try to live my life once more the way I did. Yan. Tunahin niyo pa rin yung ano. Malabahan niyo dyan. Ikaw ang siyang ligaya ko, nagbibigay sigla sa puso ko. O giliw ko, pakinggan mo ang nais sabihin ng aking puso na mahal kita. Hindi ako magbabago, asahan mo ito. Mahal kita. Ang puso ko'y iyong-iyo, asahan mong maghihintay sa'yo. Puso ko'y lulumbay kung di ikaw ang kapiling sa habang buhay. Pag-ibig ko'y Miss Jonah, walang hanggan. kita ba ako gusto? Maghihintay Mary Kanyeta, bigyan mo ng shout out. Kita-kita ka dyan. The Warm Vlog Official, thank you so much for publicity. Thumbs up, Dan Kabayan, Mr. Kabayan, Thumbs up ng Kabayan. Wala akong boses ng bayan ng Huwag mong pilit. Papaya lang ako.
The warm up na. We got, try mo ulit mag ano. The warm vlog. Thank you so much. Ngayon at kailanman, ikaw ang iibigin. Ito iyong hingin. Mahal, mahal na mahal kita. Hindi ako magbabago. Asahan mo ito. Mahal, mahal na mahal kita. Ang puso ko'y iyong-iyo. Asahan mong Thank you so much. The warm vlog. Ikaw. hindi ako magbabago. Asahan mo ito. Mahal. Sir, present ako ha. Alis muna ako, sir. Bahala ka dyan. Sige lang. Okay lang. Tapos na ako mag-ista. Tapos na kami mag-ista. Salamat ako. Tawar mo ba ka ng bahay mo dyan para may kita tayo. May sulit tayo, backwacker. Idiot bilang. Mga kabilang. Ay, mga bilang! Paligid naman si Adna. Lista mo ko, love yours, sir. Well, nakalista ka na kanina pa, oy. Nasa iyo na nga ako. 100, naka-perfect ka 100, oy. Ibay mo. First time ko makita ko nagpasikap ka ng ganito, ever. First time, car. This time, thank you so much, Miss Emma Bersano. Please, Laging umiibig sa'yo. ay ginabilan. Ayos na. Kahit wala ng pagtingin sa akin. Ay, nakalista ka rito kay Mabersano. Tapos, first game is lang pa. Sabi ko dito. Kupitig ko pa yan. Yung naka-100 ko. Yung kayo lahat. Kahit ikaw ay mayroong ibang mahal. I-help naman muna kay ano, kay The Warm Club. Meron siyang 863 pala yan. Kahit gawin na natin ito, 800. Dito naman tayo dyan. Road to express 900. Kaharang ako. Comment mo na ako habang nakaharang. Ano may isang to the world? Ito na bago mo? Welcome sa heart. Alala ko po Tawar. Bibili sila isda. Dito ko lang tali ka ng ano, ang tawag ko. Trayo ka na sa pag-isda. Tide surfer. Ayan. Hello po, host. I'm sure that guys tayo, di ba? Thank you so much. Yung atin pag-answer tulong po yung kay Jonathan Calapacardo. Ano ba yun? Night Moon. Emerald, Hara. Ayan, mga disco po. Ayan. Mega disco. Ayan. Okay. Pakita mo yung mukha ko lagi. Mga na yun.
Thank you, Dam. Ito ka man sa akin, Thank you so much. Ay, ang pinitay yan. ako'y nandito sumasako sa'yo at huwag mo lang kalimutan. Nandito pa rin ako. Di ko nais ako'y ibigin mo pa. Mabuti nga na hindi ka makita pa. Sana mo lang malaman mo, nandito pa rin ako. Hindi na magbabago, nandito pa rin ako. You and I, we were meant to be. I feel it in my soul. Jennifer Lovely, sa nagbabalik bahay ng araw ko ako. Nakabalik kaninang umaga. Never separated you and me. Harang pa ako. Broken made whole. Umaga, Curvels. Broken made whole. Tagal naman ang video ni ni Kai. All that tries to Nandito steal si Kai. Tide searcher free. tries to Ayan, make the us bar. numb, Lag. but our Siya. love has overcome. Thank you. And you, my dear, you are my prize. Ang pagtulog ko sa na para When I look into your eyes, love overflow, I'm never letting go. All my life I give to you, love breakthrough, I'm never letting go. Never ceasing, our love grows ever increasing. I won't let you go. Hearts of fire through and through. Follow me, I'll follow you. We will pursue everything together. Do tests and trials, love renew. Yeah, we've made it. We've always been proven true. We've always been proven true. Still the world that tries to steal our hope, tries to make us numb, but our love has overcome. And you, my dear, you are my prize. When I look into your eyes, love overflow, I'm never letting go. All my life I give to you, love breakthrough, I'm never letting go. Never ceasing, our love grows ever increasing, never letting go. All my life I give to you, love breakthrough, I'm never letting go. Never ceasing, our love grows ever increasing. I won't let you go. We were made
We were made for each other. Ay, may harang dalas. Diba? Sir Mike, OMG, thank you so much, Sir Mike. Mega lang shout out. Ayan. Sir Mike, Mike Channel, OMG. Thank you so much for dropping by. Medyo mapapalaban lang sa siya nito. My goodness. Getting to my nerves, sir. Thank you so much, Sir Mike. Oh my God, OMG. Sir Mike, mega shout out loud. Ayan. Thanks to Mike. Oh. As Sir Mike, your wife is already in the top. Can I borrow for a moment? Char! Can I say, hi, Lola. Hello, sir. I just want to say like if you're talking. Hello, Bella. Thank you for your thumbs up. Kamusta ka, Sir Mike? Mabuti? Ayan. O, diba? So sweet and so cool, Sir Mike. Channel and the house. Thank you so much for dropping by, Sir Mike. Hope you understand me what I'm saying. So, I don't know how to speak like you're saying your language was very difficult, but I understand you because I like you, Char. O, diba? Ganon. Diba? OMG, nakaloka. Thank you so much, Sir Mike, Sir. Nakaka-nervous na yung mga listeners natin. Siyempre, di tayo sasanayin. Ma'am Florida Awards. Kung yung translator, kailangan ng translator. Oy, Ilocanoin ko na ba ito? Bicolanoin ko, Bisayahin ko, Tagalogin ko. Marunong ka mag-Tagalog, sir. Oy, Sir Mike, thank you so much. Okay. Hi, Bella. O, diba? Hi, Bella. Hi, Mr. Bella. Good to see you. Thank you so much. OMG, I'm so blushing. OMG, goodness. Thank you, sir. Olsen TV, Diyos maray na banggi sa inyo dyan, Manoy. Ayan, si Olsen. Yeah. Morning pala dyan. Ayan. Oh, diba? I know a little Tagalog. Oh, diba? But I know also how to speak English just a little bit. Oh, diba? But not purely fluently. But I'm beautifully from my heart. Oh, diba? Kamataking palangoy. Kamata ko palangoy. O sige, Diyos maray na aldo sa iyo. Magkapi-kapi ka muna dyan. Magkakapi rin kami. Kapi tayo. Dami na tayo. OMG. Thank you so much. 8 dollars and lahas. Thank you so much. Emerald Channel. Ayan. Please drop your link. Ayan. The Worms. It's dropping link. Just please connect. Yes, Sir Mike. Please connect to my wife upstairs. O, diba? Just kidding. Like, Sir Mike. Card. O, diba, Sir Mike? I love it. Thank you so much, Sir Mike. And Olsen TV, thank you so much. Olsen TV na ba ng bahay? Palove-love na lang dyan. Okay, sukatin mo na. OMG, Sir Mike. OMG, don't do that. OMG. OMG, oh my God, thank you so much, Sir Mike. Thank you so much. Really higher appreciate, much appreciate. Love y'all. It's a big help for our team, Balak Lunatics. I like your accent. OMG, my Flora! Diyos ko, agyaman na. Sir Mike and Mama. Andyan na po yung mag-asawa. OMG, ayan na po ka-sweet. Sana all sweet. OMG, Ma'am Flora, baka naman, hanap ko dyan. Katulad, Sir Mike. Kumidyante ako, girl. Don't worry, girl. Love you all. Pwede ko mapigilan ng pila. Thank you so much. Full pack, Nary Full Watch. Cover song. Thank you so much. Cover song. Padikit kay ka, Sir Mike. Nakapin po yung asawa niya, si Flora Amor. Wala po tayo. Wala tayo. Si Madam Claudia, wala pa. Madam Claudia, labas! Wow, Sir Mike. Good. Bless po from Mercy de Lampaca.
Pinautal-utal ako, di ko alam sabihin ko mag-English ba ako, mag-Tagalog kasi I don't know how to connect to Mr. Mike channel. Sir Mike channel, thank you so much. I don't know how to say how much I love you so much, too much, too much. I love you. Di ba? Ang Florida, or maribasa mo pa rin ako ni Ma'am Kaliwa kanan dyan. Ayan, Manang. Thank you so much, Manang. Yaman ako, Manang. Okay po, ayan. Just, please connect to Florida Amor channel. Ayan po siya sa taas, guys. So, asawa po yan si Sir Mike channel. Ayan. Ayan. Sir Mike channel, please drop your link. Are you Ilocano? Just a little bit. Sounds like I'm a Bicolano, sir. Yeah, but I understand a little bit Ilocano, sir. Agyamanak, napintas. Napintas kaayo, sir. Napintas kaayo yung asaway, sir. Napakagwapa, oy. Gwapa, Jude. Magayon, malaggo. O, sige, sir. Sige, ma'am. Ako na lang ako maglalagay. OMG. OMG, my God. Nanginginig pa, ma'am. Nervous ako. Ano ba ilalagay ko? Ganun din? Yung pugo din, ma'am? O yung buong bahay na lang? Farm. Ayan na. Ilagay. O sige, ma'am. Matulog ka na. Good night. Thank you so much, ma'am. Agyaman. Manang, more. Ayan. Thank you so much. Ayan. Sir Mike. Ayan yan, guys. Congratulations sa winners kay Sir Mike. Shally Rodriguez ba? Leslie Marbon. Floren Mendoza. If I'm not mistaken, please correct me if I'm wrong. O, diba? And Jonah Mahal ko twice. Diba? OMG. O, diba? Thank you so much, Sir Mike. Diba? Naluloka ako mag-English dito, girl. Pwede ka mag-Tagalog, girl. Ikaw na mag-translate na kanya, girl. Girl, Madam Florida Marshall. Keep up the good work. Maturang chakon. Ano turutjakon? Turutjakan mo ako dyan, Manay. Are you a FW? Yes. Yes, sir. I'm the one, sir. I'm the one tell you that I'm tired, I'm working. You are from the Haran, sir, before just you telling me that time and your elders that yes, I'm so much tired. Uragon. Yes, I'm Uragon, sir. I'm Val Fajardo, sir. It's me. It's real me. I'm the one. Yes, Uragon Healthcares love you always and Val Fanatics. And Team Wakwakers, miss you so much, sir. Thank you so much for big help for our team. Ayan, John, mahal ko is... ayan, John, mahal ko. Tell them what you want to tell. Mr. Mike and Ma'am Amor for power. Ayan, Amor power talaga, di ba? Florida Amor. Wala ko si Madam Claudia. Sana walang Madam Claudia dito or else masasampul kaliwat kanan. Dancer Mike, at John, ang mahal ko. All set, balikat naman. Out muna ako. Pagkaon ako, balik ako at Chan. O sige na, magbalik ka at Chan. Ayan, tabi mo na wakwakers. Babakalan yung bahay mo dyan. Noy. Guys, padikit kayo. Olsen TV Vlog. Thank you so much. Olsen TV. Ayan. Our kababayan. Bicol. Nasa ano siya? Nasa Israel ba yun? Sorry. Israel ba yun, Noy? Or Italy, Milan? Saan ba yun? Lugar? Check nga natin ulit. Sir,
Here is my house. Ayan. It's different in the house. Ay, hindi ko pala pinip. Ang pila. Ayan na, Sir Mike. Thank you so much, Sir Mike. Nanda ko, ma'am, nalit ko. Not yet, sir. I don't know how. I'm just 2 days ago. I applied my monetization. That's it. And then I opened the account yesterday. TY Jennifer, thank you so much, Jennifer, from Sir Mike panel. Thank you so much. Attendance, Antonia Baru, Baby K, Abigail Sandaga, Mercy de Lambaca, Team Walk Walkers, Telephonatics. Here is your attendance. Thank you so much. Dami, di ba? Babasahin ko para sure tayo, nandito tayo lahat. Okay, say present. Nandiyan kayo for Sir Mike now. Adams Apples, Harang, thank you so much. Mega love, shout out loud. Adams Apple in the house, guys. OMG, ng applause. OMG, nangihinig pa, Adams. Ayan, attendance, Antonia Baru, Baby K, Abigail Sandaga, Mercy de Lambaca, Nery Cañete, Gianna Salate, Pani Madera, Flora, Vilches, Michael Bersano, John Macalco, Flora Mendoza, Arlen Vilches, Ria de Kenya, Jocelyn Bautista, Charlie Rodriguez, or Sheila Olarita, Vanessa Agustia, and Geneva Cabagong, Genevieve Durayan, Edie Delpia, Claire Lobo, Jennifer Tabliso, Julie Allianera, Emma Bersano, Mary Ann Soriano, Chai Guno, Leslie Marmol, Diane Vergara. Say present. Thank you so much sa paharang mo, Sir Adam Apple. Ayan. Sir Adam Apple in the house. Sir Mike, all the kit na po, ayan. On the way. Okay, Jennifer, already connected. Thank you so much, Sir Mike. Love. Yeah, thank you, Sir Mike. Jennifer Talgleso, present number 18. Natawag po lahat. Ayan, thank you so much. Emerald, the warm cover song, still watching. Thank you so much. Ayan si Emerald tsaka si The Warm. Ay, The Warm. Emerald tsaka si cover song, isa lang yan. OMG, thank you so much. Adams Apple, mega love shout out loud. OMG. Thank you so much po. Sasayaw na ba ako ng unggoy-unggoyan dito? My goodness, di kaya yung sayaw ng palaka. Good girl. Thank you, love. Gusto ko yung sayaw yung gano'n. Hindi ako marunong sumayaw, girl. Baka mahuli ako, Barbie ng mga anak ko. Mga kapitbahay ko doon. Yes. Binasa ko na, madam. Diane Vergara, Leslie Marmol, Chai Guno, Mary Ann Soriano, Emma Bersano. Ba't may echo, girl? Anong ginawa mo sa microphone? Hello? Okay. Okay, thank you so much, Adams Apple. Diane Vergara, hello, Sir Mike from Diane Vergara. Present number 2. OMG.
Thank you so much. Here is my house. Please connect to Mr. Mike channel. Mr. Mike channel. Please connect Mr. Mike channel. Already in the house. And nakapin po siya, guys. Thank you so much. Padikis pa bakas Bella Fardo. Check nga natin kung meron doon. Pagpulagay tayo ng bonus attendance natin doon. Second comment dito sa Filipino cooking food. O, nagugulay-gulay. Wow, sir, I'm here in your house, sir. Still watching for your vegetables cooking. Ginataan, magpaginisa, sir. Sir, what's your cooking, sir? You know how to cook Filipino foods? Gulay, I like vegetables, sir. With coconut milk. Oh my God. I love it. With sardinas. OMG, sardinas. Speaking of sardinas, I love sardinas, sir. I have a sardinas. I already ate in my chat already. Stomach, sir, done. I'm done eating, sir. Even the can, I eat already also. Harang! Thank you. Sir, sardinas, I love it. Okay, thank you, sir. Alam, I love you. I love you. English pa mo. Oh, naloka nga ako. My goodness, my goodness. San City Maprotestanto. Gulay. Ay, sir, pahinga ako. Ano to tabayag? Opo. Ano to tabayag? Opo, langkawas. Sir, ang dami ng sardinas. Sa akin yung sardinas mo, sir. It's premium sardines, sir. I love it. Oy. Tingnan mo si Sir Ron. Makain ng sardinas. Yes, Diane, connected to you already from Sir Mike. Thanks, Sir Mike, for your video cooking vegetables. I love the vegetables with sardines. I love it. I hope someday I want to make dinner with you. OMG. Ano ba yung sinasabihin ko dito? Diyos ko, ginoo ko. O, diba, Sir Mike? Done. I love it, vegetables. Thank you so much, Sir Mike from the Vergara, Dan the Worm from Emerald Channel. Thank you so much, Sir Mike. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it keeps me wet. And I can see her. So is everyone on your team? Yes, yes.
Yes, sir. Thank you so much. This is Bella Fajardo, sir. In Oragon Healthcare, sir, it's only one, diba? But two personality, diba? Whatever you like to go ahead and what you like. Love it. Okay, we're gonna shout out loud. President Baka from Sir Mike. Sir Mike, we're gonna shout out to President Baka Padaya. Pipiliin, panalo ka naman, di pwede mo pa kong alipin. Ikaw lamang ang Thank you so much for Cornel in the house. More than naman 4,000 lang tayo. Araw-araw kitang aalagaan, sasabihin sa'yo na ikaw lamang. Don't stay awake for too long, don't go to bed, I'll make a cup of Thank you so much for visiting my I'll get you out of bed. Dropping by, body. Thank you so much for always welcome, sir. Ikaw yung tanging nasa isip. Ayaw kita sa paraan na ako lang ang nagkakaalam. Dagdag pa dyan ang ngiti niya, pagdiringan ka pa niya, sure na finish ka. I love the way she makes me smile, she makes me Overseas, yes, I'm It gives me chills, it makes me blush, it overseas gives me Filipino workers, yes, sir. I can see it I'm deep here, down sir, in in Saudi Arabia, yes, sir. I opened up What's before wrong in with your the office. I'm the one, I'm Oragon Healthcare, I'm the one. Yeah, you said that you are the haram. Yeah, I'm here with my answer, but I'm against our shop and the mom. So, our accommodation in Alcobar, so they're in the they just stay going KSA, sir, KSA, Kingdom of Saudi Arabia. Kaya salamat sa Saudi, sir, Saudi. Saudi, ay! Nasa puso't isip ko, Thank you, isip sir. ko at inaamin ko na namiss kita. Yes, sir Mike. Sa akin ikaw pa rin Love ang it. pili ko. Perfect. Kahit wala ka na sa Brilliant. piling ko, piling ko pa nga. Mega love shout out, Sir Mike from Shali Rodriguez. Ipagdarasal balik kita. Yes, sir. Yes, I remember, sir. Ngayon lang ako nagkakita ng That time that I came for you to make I bring all my thing backpacker there and develop a natin that time and I open up and I'm here working KSA. I'm the one. Yeah. No, but sir, sorry, I don't know how to clear how to a little bit, a little bit. Swaya ba? Mahalong Arabic malsa. There's, you know Arabic swaya, di ba? Shukran kathir, Sir Mike. Malish. English si Mami ko ay sana. Nakaalalay sa anumang bagay mo naman ako sa sarili laging nandaan. Hi, Shali from Sir Mike channel. Thank you so much. So ako lang gusto. Thanks everyone on my LS. Today, your group is great. Thank you so much. Yes, sir. It's Sulen. Yes, I have ever Sir Mike. We are from Team Princess and Me Life in Scotland. Also, hope you can visit their house, sir. Please drop your link. Miss Diane Berger from Princess and Me Life in Scotland. Thank you so much. Yes. Thank you so much. Please drop the Princess in Me Life in Scotland on Diane Berger. Please to Mr. Mike channel connect their hair. O, diba? Love it. Pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala nang makakagawa. Thank you, Sir Makakatakas Mike. madama. I really appreciate Piling ko lagi kang nasa Much puso't isip ko. Isip ko at inahamin ko na namimiss kita. Na namimiss kita. Pa rin ang bilig ko.
sa piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita. Hi, Princess and Me from Sir Mike. Ikaw na ang pinaka maganda na talaga sa aking mata. Ikaw na ang pinaka-gwapo na binata sa aking mata. Miss na kita, baby, hindi ko na kaya. Sobrang saya, ulit tayong magsasama. Thank you all. Ayan. Daw makatulog ka dyan si Sir. Nagising yung katawang diwa ko. What time it is there? Ayan. Malimutan ang kanyang imahe. Ano ba ang iyong pangalan noong nakita kita? Ako'y di mapagali. Ikaw na lang ang Ma'am Dayan, palagay ng schedule ni Ma'am. pwede tayo magbabaga na lamig. So sometimes every day, like Philippine time, morning, like 7 a.m. to 10 p.m., 10 a.m., something like that. Ano Ma'am Dayan? Just OMG, what time is it? OMG, sorry naman. Here, 10 a.m. OMG, malis, sir, malis. 10:20 a.m. Sorry. I thought we had one princess in Black Scotland. In Scotland, I don't know what time it is. I think 12. Oh, it's good morning. Good morning, sir. Who is? Hinihintay kita dito Yeah. Late. I just want your body. Pinaka 4 hours late kami, gano'n. mo na binata sa ingatan. Ikaw na ang pinaka maganda na talaga sa aking mata. Yeah. Parang bining ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Roses ka ba? Baliktad. Kasi sa spaceship, isasakay kita. Parang tinindi ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Gusto po, Rude. Thank you so much. Thank you, Buray. Wife Magayong, thank you so much. Hanap tayo ng ibang music. Walang copyright. Wala talaga eh. Wala. Kasi sa spaceship, isasakay kita. Ang ganda ng aking umaga. Harang! Oy, Makoy Farmers in the house! Thank you so much, Makoy Farmers! Iwaga. Simulan bago ka Ikaw lang ang lalaki lagi kong hindi. Ayan. Thank you, Sir Mike. Princess and Me for and Mansori on September 14th. Sir Mike, thank you so much. Don't forget to visit also Sir Mike to Princess and Me live in Scotland September 14th, Sir Mike. All Team Walkbackers, Team Mga Fanatics will there. Thank you so much. Sir.
Sir Makoy, Farmers, Palangga. Big congratulations. Thank you, Palangga. Ayan, Palangga. Ayan, thank you, Palangga. Palangga. Makoy, Farmers in New Zealand. Thank you for watching. Thank you for dropping by. Ayan, shout out loud. Ayan. Di ako piteya habang walang nakatingin. Samantalahin natin ang gabi. Sa'yo lang naman nakaganto. Nabuo yung durog na puso ko. Lahat binago. Sir Makoy, invite ka namin. Thank you so much sa pag-bisita mo sa amin. Visit ka. Ay, asensya na ngayon lang naka-visit. Busy masyado sa bukid ngayon. Oo. Papunta ka baka hindi ka busy ng 14 yan. Magigit tayo doon sa Princess Life sa Scotland. Kasi O, diba? kanina sa'kin nagbabaga ka. Ayan, Princess Life in Scotland, September 14. Ayan, lahat ng Team Walkers nakadikit na yun sa'yo, sir. Baka naman, support naman tayo. Let's be proud of support animal story namin. Princess in Life in Scotland. Thank you, sir. Oh, I love you. Langga. Ay, siyempre, because of your account, thank you so much. Ayan. Kamusta mo kay Guana? Nagagawin siya account namin, Guana. Ayan. Parang hindi ang kanyang katawan. Ang sarap. Thank you pa lang. Oo na. Diba dati nagpasok sa 400 lang, 300 pa lang. Nasa bahay ako yung mga farmers, bigla lang, siguro 100 plus. Like that. Hindi, 250 sir, sabi ko gawin mo 300. Ayan, maraming pang palaistaan dyan. Yung Makoy Farmers, Team Walkers, kung gusto nyo magdami yung mga bananas, pasok nyo ng Team Makoy Farmers, maraming bibigay ng pag-ibig yan. Pasukin niya siya, pasukin. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Pakisabi na lang na huwag nang mag-alala. Okay lang. Oh, diba? Thank you so much. Parang tangang kausap ang talaan. Ang bilis, sipag mo kasi. Oo, nagpupuyat talaga. Alam mo yan. Kasi siya lang na minsan talaga. Pag dinaya, tulog talaga ako lang. I-support ako lagi doon, Sultan. Alam mo naman, may paselfon doon. Alam mo kung saan may wakwakan doon ako. Akot-hakot mga wakwak. Alam mo yan. Salamat sa lahat. Oy, Sir Mike. Thank you so much, Sir Mike. Thank you so much. I really much appreciate for visiting my small house like that. Thank you for your help and support for our Princess and Me Life in Scotland and Team of Walkers, all of Native friends here. Thank you so much. Love Mama Super. Thank you so much, sir. Welcome, Sir Mike. I am from Neritan. Thank you, Sir Mike. Ay, baka lang bahay mo sa Sir Mike ko. Sir Makoy, Farmers. Meron tayo dyan si Emerald. Hindi pa yan sa'yo si Emerald for sure. Kasi kilala ko lahat mga nasa yun na. Si Alneri, Shally, Diane Vergara, ayan. Halos yun na mahal pa halos na sa inyo ng President Lampacas. They're already all over Makoy. Thank you so much. May shout out loud sa New Zealand. Ayan. Makoy Farmers. Ang sarap ng gatas ka. Fresh always. Natapos na ang lahat. O, diba? Nandito pa rin ako. Kailan kaya muling makakatawa? Di ko alam. Di ko alam. Ingatan mo siya.
iyong pagmamahal. Kahit tagal ko rin kahit tagal ko rin hindi suko. Bakit ganito? Ayan, thank you so much. Ayan. Cover song, nagpapa ng bahay. Thank you so much. Amoy baka pa ako. Okay lang yan. Antay sa Cover song on the way to your house. ng bahay niyo. Ipulong mo ang dapat marinig. Ang iba ay magpagod makikita kanila. Ayaw kitang pilitin kung di ka ba handa. Sa susunod na lang, sa susunod na lang. Kaya sa pagtayo ko sa umaga ay hanap ko na ngiti mo na nagpasaya kakaiba. Nagbago ng lahat-lahat, salamat at natagpuan kita. Kanina pa kita tinitignan, kanina pa kasi ko nang gigigil dyan. Kanina mo ba kasi iniisip na di ako Emerald cover song done viewing Sir Mike. Thank you so much, Emerald. Ayan. Sir Mike channel from Emerald channel. Ayan, cover song in Emerald already done to you. Ayan, thank you so much. Joseph J. Grabador. May love shout out, Joseph. Thank you so much sa pag-drop mo sa aming bahay. kailangan muna mag-inay-inay. Alam ko Ayun, nag-inaatake na ng tawa. oh, sinayang ko. Basta sa akin ka sumama na, di na ko maghahanapan na Huwag mong pansinin ang mga nagkatingin sa ating dalawa. Maayong hapon sa inyong tanan. Ayan. From Joseph J. Grabador. Yan, thumbs up. Thank you so much, Joseph J. Grabador. Cover song, dating dikit, thumbs up. Ayan, dikit po. Diane Vergara. Thank you so much, Diane Vergara. Joseph J. Grabador, naglupa ng bahay. Follow love naman po sa ating new visitors natin, Joseph J. Grabador. Please connect sa Mr. Mike channel, Sir Joseph J. Grabador. Thank you so much. And also to Princess and Milapens Casa, yung bababa na yung Ma'am Diane Vergara. Ma'am Diane Vergara, kayong bababa, Ma'am Mercy and Gianna Sala, baba niyo yung bahay. Mercy dito lang. Si Princess and Milapens, kakalami yun, Ma'am. Be in your arms, baby. Squeeze me on so Isn't she tight. lovely? Isn't she wonderful? Isn't she precious? There's no Pero sana Ayan, Nery Cañete, Joseph, done to you. Thank you so much. mo Thank you, Sis Nery Cañete. Tingit mo dyan. Ayan, nagbaba ng bahay si Nery Cañete. Pasukli na lang maya-maya. Ayan, maya-maya. Para hindi tayo malagasan. Hindi tayo mapala ni Lolo or Mokpang. Kita na lang tayo bukas ulit. Pwede naman kayo bukas magkita ulit dito. Tapos, diba? Kasi pag, makakita si Nery, pikit mata. o diba? Joseph, yung rules na bago ni Lolo. Nery dan na din. Ayan o, dan agad-agad. O, diba? Thank you so much, Joseph J. Grabador. Thank you so much. Dan, ayan. Dan na din daw po sa Nery Cañete. Thank you so much. Like a dream come true. Wanna be with you. 3, girl, it's plain to see that you're the only one for me. Nery Dan.
Can't take my eyes off you. You'd be like heaven to Musta dito? Okay lang po kami dito. hold you so much. Cover song, Dan, from Jonah Mahal ko. Nobody gonna take Harang! Oh my God, thank you so much sa paharang, sir. OMG, thank you so much. Same harang. Karoon ka na mag-harang-harang ngayon, sir, ha? Thank you, sir. Love it. Salamat, Joseph, from Naricachete. gusto kita sa'yo nang mabagal. Gusto kita sa'yo. Tikit na po sa iyo, Jom. I'm back. Emma Bersano, nagbalik na. Nakatapos siguro kumain ng tinapay ko. Tinapay na matigas. Stick bread. Stick bread ba? Hindi kain na si Jonathan ko. Emma Bersano. Dan! Sir Joseph from Jonah Mahal ko. Sir Mike, leave my house. Please connect to Sir Mike channel. Thank you so much. Ayan. Sir Mike dropping his house. So much. Mercy, bahay mo po from Joseph J. Grabador. Dating dikit, kamsak, Emerald. Thank you so much, sis dear, mama dear. Thank you so much, dear. Hindi ako makaalis kasi ako bahala naman mali. Singin nyo na lang ako messenger nyo lang. Ulit yung messenger ko lahat ang kalimutan ko lang. Mga 9:30 saka kayo mag-wake up call sa. Nagpa-wake up. Jonah Mahal ko. Ayan. Dan Emerald. Thank you so much, Sir Mike. Emerald channel. Ganda na po sa'yo, Sir Mike. Ayan. Sir Mike TS channel. Emma Bersano is dropping his here. Ayan. Sorry. Emma Bersano. Type bilat para ibaba ng night food. Type bilat guys, bilat para may night food tayo. Bilat lang. Malinang tingin pa. TY po, Joseph J. from Charlie Rodriguez. Thank you so much. Ako sa iyo, hindi ka na maliisan, mahalin. May sinagba ng bahay, padikit kalablab. Road to 200, hindi na lang 200 na siya. 8 na lang siya. Tingnan natin ito. Yan na lang. Oy guys, 6 na lang. Parang siya na lang 194. Naghuhugas pa rin si Mimi na yan. Kaya, huwag ko yan. Yung paghuhugas. Kaya, para rin. RR. Thank you so much, RR. Ito ni RR, oh. RR, shout out. TY Jonah from Sir Mike. Thank you so much, Jonah Mahal. Ayan. Mike. Joseph na ba ng bahay? Ayan, Joseph J. Grabador Merz. Dance sa Dukli. Take care. Thank you so much. Joseph J. Grabador. Dantang Saksis Jonah from Charlie. Rodriguez. Thank you so much. Thanks, ayan. Thank you so much, ayan, RR. Ikaw na ang pinagkagwapo namin na Hawa ng dalawang harap. Bisita ako tapos balik ng RR. Okay. Dances Mercy from Mahal ko. Thank you, sis. nakita kong isang lalaki. Di ko Jennifer Tableso, thank you so much sa kabigibigin mo dyan.
13 million and a half. 3 million, 4 million, 39 thumbs up. Thank you so much. Magaling po sa kaso, boss. Malaking tulong po yan si host. Bella Pardo. Nightbot. Thank you so much, first. Mga kaibigan, alam mo, higit at yung karon si Emerald Channel. Ngayon, cover ng mura, full watch, pag o dikit lang. At may comment ito si you mag-in ng comment. Ano yun? Paano pinura? Ano yun? Cover song ano yun? Hindi ko maintindihan. Oy. Wala na, bitra na. Joseph Paul pa. Thank you so much, Ate Emma. I just want your body, baby, ligana. Dan Jonah from Jennifer Tablasto. Kita dito kanina pa. I just want Cover. your body. Dan Jonah. From Emma Bersano. Ikaw na ang pinaka maganda na talaga sa aking mata. Yeah. Parang binigbi ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Parang tinindi ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Dan Haram. Thank you so much, Charlie Rodriguez. Sasakay kita. Ang ganda ng aking umaga. Kasi may special na nakilala. Thank you so much. Ayan. Si cover song po ginagamit pang dikit pambalik ni ni kay Emerald Channel po. Siya po yan sa Emerald Channel, guys. So nagbabalik ng susukli, legit po yan kasi nag-ano sa akin, nag-set sa akin ng business niya. Ayan. Thank you so much, Emerald. Emerald Channel, siya po yan si cover song. Tapos si bukas bibisit niya ulit sa akin si Emerald. Siya na pinididikit niya, si cover song papahinga niya, di ba? Thank you so much. Good night, Sir Mike. Ayan. Baka ito Sir Mike. It's time to sleep here. Thank you so much, sir. Good night, sir. Sleep. Dream. Sweet dreams pala. Dream me. Ayan. Ano ba nangyari sa akin? Oh no! Good night, Sir Mike. Good morning, Sir Mike. Thank you so much. Ako rin, Sir Mike. I will sleep also. I will sleep together with you. Char, just kidding. Take care, everyone. Sa lahat. Salamat po. Thank you so much. Thank you very much, sir. Thank you very much. Thank you, sir. Dating dikit. Kasi kanina sa'kin nagbabaga ka. Okay lang, sir. Joke lang, Manang. Gusto ko naman, baka naman sa kaliwat kalang. Manang Amor, thank you so much. Anong Florida? Florida Amor Channel Vlog. Thank you so much. Ayan, thank you so much, Sir Mike. Ayan, sana all. Pagka-TV matulog. Kaya sino matulog? Patabi ako, ma'am, sir. Paglakas mo. Thank you so much sa pagbisita, ma'am, sir. Amor and Sir Mike. Thank you so much po. God bless always. And take care always, ma'am, sir. Love. I will sleep also, Sir Mike. Thank you, sir. Tomorrow I will visit you again. Or I will talk to her. Thank you, Gao Emma.
Yeah, you're welcome. You're welcome. You know, worries, there's fine. Love it. Because here is always same theme. I will sleep also team Balconatics Princess and Mila Scotland. Thank you so much. And ayun, Ma'am Amor, si Adam, thank you so much to Adam for dropping by. Kung nakikinig ko ba si Adam dyan sa baba. Thank you so much. And cover song, Emerald Challenge here. Lahat dyan, John Malco, Adam Vergara, Gianna Stala, Shallow Rodriguez, Emma Persano, Mercedes, and Steve Dora Mendoza, Glyza Yunipa, Nery Cañeves, Jennifer Tablesto, present kailan dyan. Present friends for last time, dali mo. Bye-bye guys now. Thank you all. Nantok na talaga ako. Patutulog na kami ni Sir Mike. Sir, I will sleep together also. Together with. Number 8, Emma Bersana. Thank you so much. Tulog kami ni Sir Mike. Bahala kayo dyan. Sir Amor, tatabi ako sa kanya. Pasensya ka. Joke lang, Sir Ma'am. Good night! Mama Chuchub, dahil dyan, OMG, ang laki. 39. Love you, sir. Tulog na. Bye. Sa bawat sanglit, tandaan masaktan. Kahit di mo alam. Baka nyo yung next week ha. Naka-upcoming na tayo doon. Ayan. Dalawang sako. Yan kayo. Dalawang sako bigas. Divide 30. 4,200. 8,200. Natapos na ang lahat. Oh, kulang pa yun. Dapat marami pa. Kulang pa yun. Dito pa rin. Bye, brother. Thank you so much, sis Nari Camillada. Present number 2, mahal ko. My brother, thank you so much all. Di ko alam. Emma Bersano, John, mahal ko. Emma Bersano. Apat, thank you. Ayan. Thank you sa pag-listen nyo guys. Nagkapag yung all. Pinaniwala niya ako dahil sa'yo. Tulog ka na! Tulog na. Bye-bye na. Love. In 5, 4, 3, 2, 1.